Jesus. Amen. Tayo po'y pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children. Amen. At tayo po ay nagpapaabot ng magandang umaga, amen, na pagbati sa the whole beloved Almeida family, praise the Lord. Sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord. Sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved pastoral worker, beloved preacher, sa pangasiwat po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Niermen, at maging sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved sister, ating Vineteer, at maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal, mga bisita, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship. Tayo po ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay pinagkaluban, amen, ng dakilang pagkakataon, may kalayaan sa pagpupuri, patuloy na papasalamat, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay patuloy na magpupuri sa ating dakilang Diyos bilang pasasalamat sa kabutihan na ating dakilang Diyos na ginawa sa ating mga buhay. Amen. Tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, binago ating mga buhay. Amen. Ating mga problema, nilutas ng ating dakilang Diyos. Tayo po'y tinulungan, amen, na magtagumpay sa lahat ng mga pagsubok na ating pinagdaraanan, ng ating pong pinakamamalapeng Jesus, amen. Kaya't bilang pasasalamat, tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamalapeng noon, amen. Ating pupurihin nating dakilang Diyos ng buong puso, ng buong pag-iisip at ng buong lakas, mga minamahal, amen. Sapagkat sa pagpupuri, may kapangyarihan po, mga minamahal, amen. Kaya dapat lamang po maaga tayo, mga minamahal, dapat wag po tayong magpa-late sa pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos upang makasama pa po tayo sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Sapagkat may kapangyarihan nga po sa pagpupuri, mga minamahal, amen. Kapag tayo nagpuri, mga minamahal, amen, lahat ng ating mga problema, lahat ng ating mga dinadala, mga pagsubok na pinagdaraanan, amen, yung mga ating mga karamdaman, yan po ay lulutasin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yan po ay aalisin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Katulad ng isang puno, ang isang puno nagpupuri, mga minamahal, amen, so po ay sumasayaw, amen, sa lakas ng hangin, yung mga tuyong dahon, yung mga tuyong sanga, ito po ay nalalaglag. Kahit ganun din po ang mangyayari sa ating mga problema.
sa ating mga karamdaman, mga pagsubok, maaalis po yan, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, ay magpupuri, ating ipapalakpak ating mga kamay. Amen. Ibubukan natin yung ating pong mga bibig sa pagpupuri, sa paghiyaw ng malakas, mga minamahal, amen, na pagpupuri, katulad ng hallelujah, praise the Lord, ating isisigaw, amen, na may kagalakan sa ating mga puso, ating gagamitin ang ating buong katawan sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, bago po tayo magpuri, tayo po muna ay tumayo, hinihiling ang lahat na tumayo, at tayo po ay manalangin sa ating pong pinakamamalaping Jesus, ating hingin ang habag ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw na ito. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ng Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Willie Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Hallelujah, kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang saan man kami nasumpungan. Sa mga oras, di po namin nababantayan ang mga sarili, kahabagan mo po kami at patawarin sa lahat ng aming makasalanan. Hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, pagkalugmo po. Sa ating pong dearly and beloved and honorable evangelist, Pastor Willie Estrada Almeda, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po malapit noon at pagpalain ang iyong banal na gawain, bawat yugto, mula sa mapapuring awitin, joyful, solemn, sa mga beloved song leaders, sa mga assist, sa mga minamahal naming kapatid na magbibigyan ng pagkakataon magpasalamat, ipahayag ang iyong dakilang ang kapangyarihan sa kanilang buhay, sa mga mag-a-assist sa patutuo, sa kukuha ng patutuo. Samahan mo po sila umalapin noon sa mga papuring awitin, iaalay po ng mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng beloved Children's Choir, beloved Adults Choir, beloved Youth and Singers Choir, beloved Jesus Ines Generation Choir, na kumilos ka po sa aming kalagitnaan. Iyo pong ibuhos ang iyong matabis at banal na presensya. Puspusin mo kami umalapin noon, yung Santong Espiritu, hallelujah. At sa aming pagbibigay na may kasamang bahagi tandog, umalapin noon, buksan mo pang unaw kaisipan ng mga nag-aalinlangan, na patuloy mo kaming turuan, tulungan makasunod sa iyong banal na kalooban, lalo na po sa pagbibigay na aming kasamang bahagi at tandog, igit sa lahat sa iyong banal na salita, na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw nito. Sa aming mga minamahal mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, parating mo po na malawalhati sa yung banal na gawain. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, provide mo po kalal pamasahe, kalal sasakyan, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Willie Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino, para po sa mapapuring awitin. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po. Ating beloved elder, the beloved brother Alvin. Praise God. Sa oras na minuhal, patuloy po tayo sa pupuri sa ating pinakamahal po. QG. Kung sa ngalan mo kami nagsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdulong, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin isunodhan. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka
sa aming pagsamba at sa aming pagtulo pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming bandalo pagpapalain ang mga buhay na bihis. Lord, ang mga buhay na bihis. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali. Biyaya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at isigla. At ako'y maghahanda, aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga, kung si Kristo na ang iyong kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay umayon. Galing rin sa kadiliman, punong-puro ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na ang iyong kasama. Siya ang tanging daan, nagkatotohanan sa amin. Walang hanggang buhay, ang mundo ko'y puro-puro ng kulay. Ulap pa rin, gabi may huli, may umaga pa rin tayo.
saya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri kay Jesus, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Kung may ganda ng umaga, yung kasama tulad sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing rin sa karima, puro ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lang nadama ang pagmamahal. Di maganda ang umaga kung si Kristo na ang kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling kay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko, punong-puno ng gulahan. Ulap man ay maging at gabi dumating, may umang darating ng dahil si Kristo kapiling. Siya ang tanging daan, ang katotohanan, sa piling niya walang hanggang buhay. Ang mundo ko, punong-puno ng gulahan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga marandahan ng dahil si Kristo kapiling. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga, kung si Kristo na yung kasama. Mula rin sa umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, si Kristo kasama. Siya ang tanging daan, ng katotohanan, sa piling kay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y gulahan. Ulap pa rin magdilim, gabi may umaga pa rin darating, dahil sa kapiling. Siya ang tanging daan, ng katotohanan, sa piling may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y gulahan. Ulap pa rin may dumating, umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. O kay ganda ng umaga, saya ng buhay ko, may sigla. Yes Lord, hallelujah, hallelujah. At ako'y maghahanda ng awit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. May ganda ng umaga, kung si Kristo ang kasama. Tulad sa umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, kung si Kristo na kasama. Tanging daan, ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko, punong-puno ng gulahan.
Ulap pa rin ang dilim at gabi mo, may umaga pa rin natin dahil sa Kristo kapiling. Siya ang tanging daan ng katotohanan sa akin, may walang hanggang ang mundo ko ng buhay. Ulap pa rin ang dilim at gabi, may umaga pa rin darating dahil si Kristo kapiling. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magdalangin, purihin sa bahay natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magdalangin, purihin sa bahay natin ang Diyos. Pupurihin at sambahin hanggang sa'y buhay, papuri ay iaral. Pupurihin at sambahin siyang kapal ng ilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magdalangin, purihin sa bahay natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magdalangin, purihin sa bahay natin ang Diyos. Pupurihin at sambahin hanggang sa'y buhay, papuri ay iaral. Pupuri at sambahin siyang kapal ng Diyos natural. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magdalangin, puri sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magdalangin, puri sambahin natin ang Diyos. Puri sambahin hanggang sa'y buhay, mapuri ay ialay. Lord, hallelujah, hallelujah. Puri sambahin siyang kapal bilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magdalangin, purihin sambahin natin ang Diyos. Diyos tayo'y umawi, nangalangin, purihin sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin hanggang sa'y buhay, papuri ay iaral. Pupuri at sambahin siyang kapal nagkilang Diyos na tunay. Lord, hallelujah. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magdalangin, purihin sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magdalangin, purihin sambahin natin ang Diyos. Tinatawag, tinalayan, hallelujah, awit po, kaligtasan, kagalakan,
ang aking buhay ay mula sa'yo. O Diyos, buhay ko'y nagbago. Ito ay dahil sa'yo. Kahit na makasalanan, tinanggap mong lubusan. Tinatawag, tinalaya, hallelujah. Awit ko, kaligtasan, kagalakan. Ang aking buhay mula sa'yo. O Diyos, buhay ko'y nagbago. Ito ay dahil sa'yo. Kailan may ipagpit ang muli kong pagsilan. Tinatawag, tinalaya, hallelujah. Awit ko, kaligtasan, kagalakan. Ang aking buhay ay mula sa'yo. O Diyos, buhay ko'y nagbago. Ito ay dahil sa'yo. Kahit na magkasalanan, tinanggap mong lubusan. Tinatawag, tinalaya, hallelujah. Awit ko, kaligtasan, kagalakan. Ang aking buhay ay mula sa'yo. Pinatawad, pinalaya, hallelujah. Awit ko, kaligtasan, kagalakan. Ang buhay ay mula sa'yo. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalala, walang gumagawa. Hirap ang sulay, aking taglay. Sinikap kong lutasin mo, di kong utang. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin, umating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng siglahan. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lumbang iyong hinawin. Kaya katawid ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pagkasal, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking susunod. Puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng kabang. Binigyan mo ko ng ayos na halip, ikaw buhay. At ang lumbay, iyong pinawin. Kaya't ang awit ko, halay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Diyos. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin ko,
aking tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Bigyan mo ng kulay, pinusbus ng pag-asa. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagsilahan. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawit. Hiya't ang awit kong ito, alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pagkasal. Ng pag-ibig, Lord, hallelujah, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Sus. Puso ko'y masaya, tungkot ay nalaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang aking naglabas, Lord, hallelujah. Binigyan mo ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawit. Hiya't ang awit ko ito, alay sa'yo. Binigyan mo ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. Ang lumbay, iyong pinawit. Hiya't ang awit ko, alay sa'yo. Binigyan mo ng awit, awit ng asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Sus. All over the world, that Spirit is moving. All over the world, as the prophets said it would be. Hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of that Lord, as the ones over sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the Bible said it would be. Hallelujah. Right here in this place, there's a mighty revelation of the glory of that Lord. So once over the sea, I do, I surely know that I am born again. I do, I surely know Jesus lives within me. There are some things that I don't know, and those some things that I know. But this one thing I'm surely to know, that I've been born again. I do, surely to know that I've been born again. I do, surely to know Jesus lives within me. There are some things that I do not know, and those some things that I know. But this one thing I'm sure to know, that I've been born again. I do, surely to know
do I surely give us sleep sweeter. There are some things that I know some things that I know, but this one thing you didn't know, that I've been born again. What a beautiful life to say thank you so much, there's Jesus. What a wonderful way, it's just how to say thank you, there's Jesus. What a sun so bright, the sky is so blue, and all the mercy and grace is due. What a beautiful day, beautiful to say thank you, there's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, there's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds sing and praises be. Beautiful day, beautiful to say thank you so much, there's Jesus. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, there's Jesus. What a wonderful way, teach us how to say thank you, there's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds sing and praises thee. A beautiful day, beautiful time to say thank you, there's Jesus. Therefore, we justified by faith, we'll be glad through our Lord Jesus Christ, because the love of God still brought in our heart by the Holy Ghost, we just give it and to us, and to us. By God, no man there is love to our God. In the one we were sinners, Christ died for us, because the love of God sure brought in our heart by the Holy Ghost. We just give it, and to us, and to us. Therefore, being justified by faith, we are free, we God through our Lord Jesus Christ is Lord, because the love of God still brought in our heart by the Holy Ghost. We just give it, and to us, and to us. Therefore, we by faith, we are free, we God through our Lord Jesus Christ, because the love of God still brought in our hearts by the Holy Ghost. We just give it, and to us, and to us. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kalikasan mo, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na dakila mo, ibig mo, katulad ko, ano ang may gaganti ko? Yes, Lord, hallelujah. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa lahat. Ano ang may gaganti ko? Ang araw, lapit na, gabi yun, pagkurin na, at aming na, makinig na, at tayo magsama-sama. Lahat ibinigay mo, ang buhay mo, ay kanan sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo, sa kalikasan ng
buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisip tunay na dakila mo, ibig mo katulad ko, may ganti ko. So hallelujah. Lahat ibinigay mo, pati na buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami yung kukunin na. At amin ka na makikita, at tayo magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami yung kukunin na. At amin ka na makikita, tayo magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, huwag may gaganti ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, binago mo ang buhay ko. Naramdamay pinagalhin, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, yes Lord, hallelujah. Habang ako'y nabuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, yes Lord, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti, oh Diyos. Purihin ka, bigyan kami ng kalakasan, humanap sa pagsubok at sa tuwing lamatan. Ang kabutihan mo, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh napakabuti mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Nagkilang masasalamat ang hiyahatid mo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na natakot sa aking paglalaban. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may laging tapat. Yes Lord, hallelujah. Nakilang masasalamat ang hiyahan mo. Yes Lord, hallelujah. Daramdaman ka, purihin ka, oh Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko para sa iyo ang aking awit. Buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagkulang, lalo higit ang patutunguhan. Subalit nakilala kita na ang katotohanan ng buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Yes Lord, hallelujah. Lahat ay iyong ibig
bigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang masasalamat ang iyong bukong tunay. Dakilang masasalamat ang iyong handog. Lord God, hallelujah. Karapat lamang ka, purihin ang Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo at aking awitin, yes Lord, hallelujah. Dakilang sa salamat ang iyong handog. Karapat-dapat ka, purihin ang Diyos. Walang kasing dahilan, pag-ibig ko para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagagalan at di ko maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. Suri ka, hallelujah. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin, Lord, hallelujah, at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyong handog. Hallelujah, hallelujah. Karapat-dapat ka, purihin ang Diyos. Walang kasing dahilan, mo para sa iyo ang aking awitin. Dakilang sa salamat ang iyong handog. Karapat-dapat ka, purihin ang Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Sama, hallelujah. Dakilang pasasalamat ang iyong handog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mo, Diyos. Ang aking awitin, hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Hanggang ay di na luluhas mo na. Mapahilig ang luha sa aking mga mata. Kung kailan pinapangyayain at ako maging huli, yung tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo'y makahilig. Sa araw na yun, bilang ko ang langit ay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya ng lahat, siya'y sisita magpakailan. Sa araw na yun, bilang mo ang langit ay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya is Lord.
sisikap magpakailanman. Hindi naman sasayang. Yes, Lord, hallelujah to God. Ang lahat ng kapagoyan hapon ay di nang luluha. Papahiling niya ang luha sa aking mga mata. Yes, Lord, hallelujah. Kung kailan bitang mangyari bago maging huli, siya yung gabi. At sa araw na yun, sa'yo'y mapapil. Sa araw na yun, gusto mo hinan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya ng lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na iyon, hinan mo ang langit na kay ganda. Lord, hallelujah. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya ng lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Magsama-sama tayo, magpuris ng Jesus. Magsama-sama tayo, magkaisang hawitan siya. May mabuti mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, lutog at hallelujah, magpurit sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpurit sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang hawitan siya. May mabuti mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpurit sa Kanya. Halina, sama-sama tayo bawi at magpurit sa habang buhay. Kaysa yung tunay, good God, hallelujah. Oh, halina, sama-sama tayo bawi at magpurit habang buhay. Kaysa yung tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itaas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina, sama-sama tayo bumawi at magpurit, lutog at hallelujah, sa habang ng buhay. Kaysa yung tunay. Halina, sama-sama tayo bumawi at magpurit. Yes, Lord, hallelujah, sa habang ng buhay. Kaysa yung tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itaas ang pangalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus, ka, O Diyos. Laging itaas ang pangalan mo hanggang wakas. Purihin ka, purihin ka, Panginoon. Hindi ako magsasawa sa magpupuri, di kami mapapago. Lord God, hallelujah. Oh, purihin ka, purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa
sa pagpupuri, di kami mapapagod. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Gumawa ka ng himala, pinaghalhin mga nagugutom, pinakain mga pilay, pinalakan, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu, pinalayas. Hallelujah. At purihin ka, yes Lord, hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Hallelujah, hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kayong lahat ay tinubos sa kasalanan, ibinis bagong buhay, ibinis ang iyong pinagpala, pagkat kami nagtiwala sa salita mo, aming Diyos. Dakila, Lord, hallelujah, hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Di kami masasawa sa magpupuri, di kami mapapagod. Kaya purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Isang pa, hallelujah. Gumawa ka ng himala, magkasakit, pinagaling na gugutom, pinakain na masasabang espiritu, pinalayas. Lord, hallelujah, hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa sa magpupuri, di kami mapapagod. Isa pa, hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa sa magpupuri, di kami mapapagod. Sadyang may lapit po sa akin, upang ako iyong mahigit. Lahat ng pagsabong ko, oh Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakakit. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sunod pag-ibig ko aking naramdaman sa iyo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y hanap labis mo, umirahan. Hiyang hanghawin ko para sa iyo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras
aking buhay, pupurihin ko ikaw. Magagawa natin ang lahat sa Panginoon Jesus. Sa bagay di magagawa na mag-isa sa lahat, at tayo'y magsama-sama bilang sinabi na problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa sa halin, at tayo'y magsama-sama bilang sinabi na problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagdaramak sa hukataw? Minsan pa, hallelujah. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagdaramak sa hukataw, nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa hukataw. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagdaramak sa hukataw. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagdaramak sa hukataw, nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa hukataw. May kaglatan sa puso, may kaglatan sa puso, magkulan at pagkapit ko si Kristo. May kaglatan sa puso, may kaglatan sa puso, may kaglatan sa puso, magkulan at pagkapit ko si Kristo. May kaglatan sa puso, ang aking puso may kaglatan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalatan na kawian sa kamang-kamang-kamang niyang gawa. Glorified, hallelujah. Nagtagong babalik dito upang tayo kukunin at tatanggihan sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang payo, magpakailan pa magdudong. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Glorified, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Sa Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sa Jesus ay tagapagligtas, walang bahay, magpakailan pa manibig. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, oh, hallelujah. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Amen. Hallelujah. Come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Praise. We come to praise our God. We come to praise Him. We come to praise our happy King. Oh, glory, hallelujah, is to come our Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is to happy King. Our Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, whom we have should be true. In the name of Jesus, the demons will actually fly away.
In the mighty name of Jesus, can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. Hallelujah. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Victory. Hallelujah. I pray, please give me glory, glory. Hallelujah. He's on and for me. Victory. Hallelujah. I pray, please give me victory, glory, glory. Hallelujah. He's on and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, living for this that life upon, serving, hallelujah, hallelujah, living. I know it's Jesus came and nothing but satisfy Jesus really. He makes my heart now sing, walking in His way, happy more, living for this my King. Oh, living for this that life upon, serving, hallelujah, hallelujah, believing how life was so life. I know it's Jesus came and nothing can satisfy like Jesus will. He makes my heart now sing, walking the same way, happening more, living for His my King. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh praise God, praise His holy name. Praise God, Lord, praise His holy name. Oh praise God, Lord, praise His holy name. Oh praise God, Lord. Jesus must be your praise His holy name. Jesus must be your praise His holy name. Jesus must be your praise His holy name. Oh praise that Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh hallelujah, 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 hallelujah. Praise that Lord. Oh praise that Lord, praise His holy name. Praise that Lord, praise that Lord, praise His holy name. Oh praise that Lord. Jesus must be your praise His holy name. Jesus must be your praise His holy name. Jesus must be your praise His holy name. Oh praise that Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh Lord, so far, giving me life, giving me life, just giving me life. That's the Lord, so far I'm giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, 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 hallelujah. This over me, on me and sound, on me
so free, oh, far beyond sad. Jesus, far beyond sad. Hallelujah, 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 hallelujah. He's far beyond, far beyond, far beyond my soul. Come singing and shouting for Jesus. Some people understand me, Jesus save my soul. This one me, he's Bobby, my soul. Keep singing, shout, Jesus save my soul. Some people understand me, Jesus save my soul. This one me, Bobby, oh, he's the Lord, oh Lord. Saves Jesus, Jesus, Jesus. Oh, he's the King, he's the King. Thanks Jesus, Jesus, Jesus. Oh, he's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's within, bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless his soul. Bless his holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamaluslak. Magsabi ng praise the Lord. Hi, praise God sa oras na minamahal. Dito natapos sa minamahal ang mga pagpupuri nga mamasayang awitin sa ating pinakamamalapay Jesus. At sa mga oras na minamahal, tabi ito na simbolo ng gawain mga minamahal. At tabi dadako na sa ating mga malumanin na awit. Tabi dadalhin po natin mga kapatid, di Bilao the Elder, di Brother Alvin Reismers. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamanap na Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo po muli ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Ating hingin mga minamahal ang patnubay ng ating dakilang Diyos na tayo po ay samahan sa ating pong pagpupuri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami maluwalhating nakarating sa dagong ito. At sama-sama po kami umalapin noon, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga kalikuan, sa mga pagkukulang, sa mga oras, di po namin nababantayan ang mga sarili. Kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapin ang bawat papuring awitin na aming iaalay sa iyo. Maging ang iyong abang lingkod, gamitin mo lamang umalapin maging daluyan ng masaganang pagpapala sa aming mga minamahal, mga kapatid na naglalakbay. Patungo po sa iyong banal na gawain, pag-ingatan mo po sila, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, i-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, at sa unang dalangin ng aming pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, sa makapangyarang pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord. For all that you
song of praise, with an outreach arms, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank
Lord. I just wanna thank you, ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di mo hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwina ay makapiling ka. Iba mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay mo. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwina ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwina ay makapiling ka. Just let me say how much I love you. Let me speak of your mercy and grace. Just let me live in the shadow of your beauty. Let me see you face to face, and the earth will shake as your word goes forth, and the heaven will tremble as it falls. But let me say how much I love you. Oh, my Savior, my Lord and friend. Just let me hear your finest whispers as you gently hold my
I long for you. For I am caught in the passion of knowing this endless love I found in you, and the depths of grace, the forgiveness found to be called a child of God just makes me say how much I love you. My Savior, my Lord and friend. Oh, my heart will be faithful, Lord. My heart will obey you, Lord, to walk in the way you will lead me. Oh, my heart will be faithful, Lord. My heart will obey you, Lord, to walk in the way you will lead me. With all my heart, I will serve you. With all my heart, I will love you. With all my heart, I will give my all to you. With all my heart, I will serve you. With all my heart, I will love you. With all my heart, I will give my all to you. With all my heart, oh, my heart will be faithful, Lord. My heart will obey you, Lord, to walk in the way you will lead me. Oh, my heart will be faithful, Lord. My heart will obey you, Lord, to walk in the way you will lead me. With all my heart, I will serve you. With all my heart, I will love you. With all my heart, I will give my all to you. With all my heart, I will serve you.
the seasons cover me with your hand and lead me in your righteousness, and now look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord. I hear of love for your faithfulness to you. I carry in everlasting arms. You never let me go. Through it all, you are forever in my life. You see me through the seasons, cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord. I hear of love for your faithfulness to me. I carry in everlasting arms. You never let me go. You Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingat at inagabayan ang lantasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nalalambing, minamahal. Pinahaklan
maging ang aking buhay. Turuan mo ako ay lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iningatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darangin. Sa pagtulog, maging sa pag-ibig, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, inahangad. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat,
ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako kong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalik, O Panginoon, na langit ko'y huwag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalik, O Panginoon, pagkat nakilang iyong katapatan sa habang panahon. Sa buhay ko'y iba kahit na may pagsubok pa, ang pananalig ko'y sa'yo kailan may di magbabago. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako kong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalik, O Panginoon, huwag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalik, O Panginoon, pagkat nakilang iyong katapatan sa habang panahon. Dumating man ang pagsubok sa buhay ko, pagmasdan ko lagi ang dakilang pangako mo. Di kita ipagpapalik, O Panginoon, ako'y huwag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalik, O Panginoon, pagkat nakilang iyong katapatan sa habang panahon. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming atubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami na mga tao sa sanlibutan, kami iyong kinabog. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan,
kami ay tumatawa, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangan ginawa mo nilikha. Sa amin, O Diyos na dakila, walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangan ginawa mo nilikha. Sa amin, O Diyos na dakila. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal na. Ano man ang nais ko'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya mapabayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay.
hati gagawin alang-alang sa Diyos dahil ako ay mahal na. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kahulihan mo? Ang dugo, ang buhay ko'y laan sa'yo. Hindi ang gantimpala ang kaasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang napalit yun. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako daw ay bulag at parang nababalik na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit yun. Pag-ibig ang daging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit
pag-ibig ang tanging dahilan. Pag-ibig ang tanging dahilan. Oh, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay kong magaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ay ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipitig kay Jesus, umiibig. Kaligtasan kong hanapin, Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipitig kay Jesus, umiibig. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry grave. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you've been near. From the everlasting to the world we live, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Oh, you died. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry grave. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you gave me. From the everlasting to the world we live, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Oh, you died. Oh, glad to be at your best, glad
to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Hallelujah. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and it chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I get to Him on my mind. I give to Him on my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. Didn't have to let me live. Didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give Him glory. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Glory, glory. I will give Him praise. Hallelujah. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give Him glory. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Hallelujah. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it to the city street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. I'm always out. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Come on and shout it from the mountain top. Hallelujah. Proclaim it on the city street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. I'm always shouting. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, He land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the world is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gate with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth, and to it to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, that is Jesus. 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 Thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I couldn't pray. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I couldn't
like to obey you, to love and serve you now and forever. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, hallelujah. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Kung ika'y may ilagak sa tungkol ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang ibon kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtuwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa tungkol ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Mastan mo ang ibon kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang hawin. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng bubog. It's the Holy Ghost and fire now it's giving me your life, giving me your life, giving me your life. It's the Holy Ghost and fire now it's giving me your life. My Jesus, giving me your life. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is giving me your life, giving me your life, giving me your life. Thank you, Juma. Thank you so much, it is Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, bumping up inside. Jesus, bumping up. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within
within me. Bless His holy name. Bless His holy. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At ito na nga po mga minamahal. Diyan na po natapos ang ating unang bahagi ng ating pong pagpupuri sa ating mahal na Panginoon sa pamagitan ng mga joyful at mga solemn na awitin. At tayo po mga minamahal ay lubos sa pinagpala. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Glory to God. Amen. At bago tayo magpatuloy mga minamahal ay ako rin po yung nagdanais bumati ng isang magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa ating pong banal na gawain dito sa may San Carlos City, Pangasinan, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Sunday General Service. At yan po mga minamahal, ito po yung napapakinggan po ninyo at napapanood sa telebisyon na grabing mga himala na ginagawa ng ating Diyos na buhay. Ang bulag nakakita, ang pilay nakakanakat, amen. Ang kitungin, even psoriasis, nililinis ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At magantabay lamang po kayo mga minamahal, lalo at po mga minamahal ng mga baguhan na aligtas sa pamagitan ng mga soundings. Magpatuloy lamang po kayo at antabay lang dyan. Huwag po kayong mainip at bawat gawain po natin o bawat kampanya na ginagawa dito, attention tayo sapagkat napakahalaga ang bawat himala, mga ginagawa ng Diyos sa ministeryo ito. And when you hear those words, ang sabi ng Biblia, tutubo ang iyong pananampalataya, lalawak ang iyong pagkaunawa sa buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! We give due honor and respect sa ating mga beloved evangelist Welda Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin yon, sa ating pong mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Tayo po dadako mga minamahal sa patuloy natin gagawin ngayon kundi magpupuri sa Diyos. Lahat ng galak na magpuri sa Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Glory to God! Ang pagpupuri mga minamahal, iba't ibang uri yan. Merong pag-aawitan, merong sayawan na may kabanalan. Amen? At ngayon tayo dadako sa susunod na bahagi ay ito yung tinatawag nating paghahayag ng mga testimonies, mga patutuo ng ating mahal na Panginoon Jesus inilagak sa bawat Kristiyano, ihahayag ng mga pinagpala nating mga kapatid kung paano sila pinagpala ng Diyos. Amen? Kung paano na bagong kanilang buhay mula nung sila nakakilala sa ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At magantabay kayo mainam mga minamahal, ang bantayan ninyo dyan, paano natanggap ng ating mga kapatid ng mga himala na yan? Sino ang Diyos na kanilang pinaglingkuran? Anong kanilang ginawa? Amen? Mayroon bang napakahirap na ginawa? Yun ang bantayan natin. Sapagkat sabi nga, lahat tayo mahal ng ating mahal na Panginoon. Mahirap ka, may pinag-aralan, wala. Amen? Mayaman ka man o mahirap, lahat tayo mahal ng ating Diyos na buhay. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At atin na pong pinaghahanda ang ating pong mga sumusunod na mga minamahal kapatid na napili upang maghayag ng kanilang pasalamat sa araw na ito sa pamamagitan ng patutuo. Ating beloved brother June Amaro, ating pong beloved sister Feli Ibanez, ganoon din po sa ating pong beloved brother Marlon De Vera, ating beloved elder, ating beloved sister Susan Nodado, amen, praise the Lord, maging beloved sa ating beloved brother Joshua the twin, at ang ating pong beloved sister Norma Vinluan. Sila po ang ating pong napili ngayon na maghayag. Hiniling lamang po sila po dumako na po dito sa may kanan na parte upang na sa ganun mga minamahal, di na po tayo magaksayang oras sa mag-consume so much time habang nalalakad pa po kayo dito. At may handa talaga natin yung ating mga sarili. Lahat po muna ng handa na makinig ng patutuo, pumalakpak mo muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo tuloy na po mga minamahal. Nato na po ang ating mga kapatid, ating beloved brother June Amaro. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Feli Ibanez. Beloved Adults Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpasalamat, pagpaparangal
ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. At ako din po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Weldy Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dear lesson pastor, Lina Comon Almeida. At ganun din po sa buong beloved Almeida family. Sa atin po mga beloved pastoral workers, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Baisner. Sa atin po mga beloved elders, kasama natin ngayon sa hallelujah, mga live webcast viewers sa Facebook at YouTube. Praise the Lord. At sa inyo po, mga minamahal ko po mga kapatiran, baguhan manudatihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord po. At sa mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng Pangasinan. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ako ay binigyan ng pagkakataon upang purihin, luwalhatiin siya sa mga kamangha-mangha ginawa sa aking buhay, sa mga paalala at mga himala, mga minamahal. Praise the Lord. Ako po hallelujah, hindi ko po mapigil mga minamahal na tumulo po ang aking luha. Hallelujah. Hallelujah. Sariwain ko lamang mga minamahal. Year 2000, nung ako'y masave sa banal na gawain ito. Hallelujah. At nandyan yung aking beloved wife, hallelujah, na hindi po nagsawa na mag-share sa akin. At dahil ako po ay naging member na po sa ibang congregation, mga minamahal, nung nag-aral pa ako sa dako po ng Davao City, kaya sabi ko sa aking beloved wife, pare-parehas lang yan. Diyos pa rin yung, hallelujah, pinupuri. Ngunit, hallelujah, nandyan yung aking pagkapiloso po, mga minamahal. Ngunit pinagbigyan ko po siya, mga minamahal. Hallelujah, tinanggap ko ang butis po sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ngunit, hallelujah, sa aking pagdalo, nagpa-pretend lang po ako, mga minamahal, para makapiling niya ako, mga minamahal, dito sa pagdalo sa ating banal na gawain, kasama na aming beloved son at sa kanila pong pamilya, mga minamahal. Ngunit, nung panahon na yun, mga minamahal, hallelujah, hindi ko nag-concentrate, mga minamahal, sa aking pagdalo. Basta makadalo ako, mahirap, mga minamahal, pala yung dadalo ka na physically present kami na mahal, ngunit mentally absent kami mga minamahal. Alam niyo po, ang pakiramdam ko noong mga panahon na yun, grabe po ang inip ko, mga minamahal. Sabi ko, pambihira itong gawain na to. Napakahaba naman ng oras. Grabe magpuri. Kaya, alam niyo po, kalokohan ko pa pag sumigaw dito ang nasa ating banal na pulpito ng Praise the Lord. Alam niyo po kung anong sagot ko habang nandyan ako, hallelujah, nakaupo. Ang sabi ko, dahil sa kainipan ko, gutom na ako, Lord. Kaya ganon, kasama ako noon, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa patuloy na paulit-ulit na sinasabi ng tumatayo dyan sa ating banal na pulpito na kapag ikaw ay dumalo, hallelujah, ituon mo ang iyong puso't isipan, dumalo ka, pumunta ka dito sa banal na gawain, hindi tao yung pinupuri mo dito, kundi ang pinupuri natin dito, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung pumasok yung salita na yan dito sa aking tainga, mga minamahal, na hindi po yan nakalabas, hallelujah, nag-concentrate ako, mga minamahal, magpuri, pumalakpak, magtaas sa aking kamay, hallelujah, dahil sabi nga, kapag ikaw ay nandito, walang ibang purihin, kundi ating pinakamamahal na Panginoon. Ginawa ko po yan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na nag-concentrate na ako, mga minamahal. Kapag nandito ako sa ating banal na gawain, hallelujah, hindi na ako naiinip. Dahil nadarama ko ang kanyang matamis at banal na presensya. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ganon pala ang sikreto, mga minamahal. At alam niyo po, hindi po nagtagal nun, mga minamahal. Nung nasave ako noong year 2000, ilang buwan, mga minamahal, umuwi kami sa amin doon sa dako ng Mindanao, mga minamahal. At alam niyo po, pinagpala kami, mga minamahal, ng jeep na pampasada, mga minamahal. At ganon ang aking ginagawa, mga minamahal. Hallelujah, dumadalo ako sa ating banal na gawain doon. Ngunit,
hindi ko na ginawa first priority mga minamahal ang dumalo mga minamahal. Ang ginawa ko ng first priority yung aking pagpamamasada mga minamahal ng jeep. Hallelujah. At ganon mga minamahal ang ginagawa. Dadalo man ako ng overnight, ako pa nga ang huling darating, tulog pa ako mga minamahal. At pag nauna ako kinabukasan ng Sabado, sa rotation namin mga minamahal, sa biyahe ng aming jeep, ako pa ang unang alis. Ganon yung aking ginagawa. Ngunit, ginagawa ko pa rin mga minamahal dahil, hallelujah, magmula doon sa aming, hallelujah, bayan hanggang doon sa aming ruta ay mga 78 kilometers mga minamahal. Ginagawa ko po yung mga bata na maliliit na madadaanan ko po sa bawat baryo mga minamahal. Hallelujah, maging, hallelujah, high school yan mga minamahal. Pinapasakay ko pong libre sa aking jeep. Kaya iniisip ko, natutuwa ng mahal na Panginoon sa aking ginagawa mga minamahal. Ganon ang aking ginagawa mga minamahal. Ngunit, isang araw dumating yung paalala sa akin mga minamahal. Habang namamasada ko mga minamahal, mayroon pong 2 bata doon sa, hallelujah, dulong parte ng aking jeep mga minamahal. Dahil yung aming jeep doon, mayroong top load at mayroong carrier sa, hallelujah, likuran para makargahan ng mga bagahe mga minamahal. Alam niyo po, yung 2 bata na yan, naghaharutan yung 2 bata mga minamahal. At lagi kong tinitingnan doon sa passenger mirror, nandoon yung 2 bata sa dulong upuan ng jeep mga minamahal. At alam niyo po, segundo lang mga minamahal, habang dumaan ako sa hams, nandoon pala yung 2 bata, biglang lumipat doon sa magkabilang carrier sa likuran ng aking jeep mga minamahal. Timpo pagdaan ko po sa hams, yung isang bata habang nagkikilitian sila, nahulog yung isang bata mga minamahal. At sumigaw yung isang bata na sabi niya, Kel, huminto ka dahil nahulog si Dudong. Kaya tiningnan ko sa side mirror mga minamahal, nandoon yung bata na, hallelujah, nakadapa. At nandyan, hallelujah, grabe naliligo po sa dugo mga minamahal. Ngayon yung aking beloved Kuya Salaman, nakaupo doon sa harapan ng aking jeep mga minamahal. Ang sabi niya sa akin, sagasaan mo yung bata na yan para iisa lang ating gastusin. Dahil pag oras na dala natin sa ospital, pag maraming problema yan, diyan na tayo hallelujah, mauubos yung pera. Hallelujah. Kaya sabi ko, habang umaatras ako mga minamahal, inaagaw niya yung manibela ng aking jeep mga minamahal. Sabi ko, wag. Kung ano man ang parusa, kailangan harapin ko. Alam niyo mga minamahal, nung inatrasan ko yung bata, ikinarga nila na parang baboy mga minamahal na binuhat sa magkabilang paa at magkabilang kamay at doon, hiniga doon sa flooring ng jeep. Habang tumatakbo ako mga minamahal, 38 kilometers magmula doon sa pinangyarihan o aksidente na yon hanggang doon sa emergency hospital. Pagdating doon sa emergency hospital, alam niyo po, dineclare po yan ng doktor at nurse na di doon arrival yung bata. Kaya doon, grabe po mga minamahal, hindi ko maramdaman yung grabe pong pakiramdam ko na para akong hallelujah, daganan ng napakabigat na bagay mga minamahal. Nandyan yung, hallelujah, naiihi ako, nadudumi ako mga minamahal. Sari-saring, hallelujah, iniisip ko, hallelujah, nung panahon na yun, nandyan yung kaba, grabe mga minamahal, dahil namatay yung bata. Ngunit sabi ng doktor, pumunta ka sa police station, magpa-blatter ka doon, at pagkatapos, iuwi mo itong bangkay ng bata doon sa baryo, doon sa mga magulang. Sinamahan ako ng aking Kuya Salaman, pumunta kami sa police station, sumuko ako doon, nagpa-blatter ako doon mga minamahal. At nang matapos ang blatter mga minamahal, ang sabi ko sa Chief of Police, Chief, ipasok mo na ako dyan sa kulungan. Ang sabi ng Chief of Police, bakit papasok ka dyan? Pumunta ka nga dito para sumuko. Umuwi ka na, ihatid mo yung bangkay ng bata doon sa baryo, doon sa mga magulang. Sabi ko, Chief, tatakot ako. Baka anong gagawin sa akin ng mga magulang? Baka ako tagain, barilin o panain ako. Chief, ang sabi niya, hindi, kailangan ihatid mo yung bata. Bakit ikulong ka namin dyan? Umuwi ka. Kaya sa madalit sabi, umuwi kami mga minamahal. Dumaan kami sa aming bahay. Kasama ko aking beloved Kuya Salaman. At kinuwento ko sa aking beloved wife. Walang magawa kundi umiyak mga minamahal. Huli na ang lahat. Umiyak man kami. Nandun yung bata na doon arrival na po nung hinatid ko sa ospital. Pagkatapos doon sa aming bahay, sumakay kami ulit ng jeep para doon sa emergency hospital.
At nung pagbaba ko mga minamahal, dahil distansya pa sa kalsada yung hallelujah, pinaradahan ng jeep. Hallelujah, natanaw ko na po yung hallelujah, aking jeep na hallelujah, nandoon yung bata, nakabalot na po ng kumot mga minamahal. Yung aking beloved kuya, dumiritso doon sa jeep. Hallelujah, ikot-ikot na nagpailing-iling siya mga minamahal. Ako naman, hindi ako dumiritso sa jeep. Dumiritso ako sa CR, hallelujah, ng hallelujah, emergency hospital. At doon nagtaas ako sa aking kamay. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa lahat ng aking mga pagkukulang, pagkakasala ko sa iyo. Mahal na Panginoon Jesus, maghimala ka, mahal na Panginoon, ibalik mo yung buhay ng bata, hallelujah. Baka anong gagawin sa akin ng mga magulang, no? Pag ibalik ko yung bata, doon na pula ng buhay. Hallelujah, nung matapos ko po, mga minamahal, na magsisi doon sa CR ng emergency hospital, mga minamahal, habang papunta ako sa aking jeep para ihatid na yung bata. Ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, bago ko po pihitin ang ignition sa aking jeep, sumigaw po ang bata ng tubig! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord, amen. Napakabuti po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa unang panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Grabe po, hallelujah. Ang ministeryong ito, mga minamahal, dati-rati inuusig ko, hallelujah. At grabe po, mga minamahal, noong mga time na yun, halos ibinalik po ako sa zero, mga minamahal. Dahil yung bata, mga minamahal, dinala namin doon sa Tagum Regional Hospital, mga minamahal. Ibinyahe pa po namin yan ng mga, hallelujah, 220 kilometers, mga minamahal. At pagdating doon sa Tagum Regional Hospital, doon po sa Davao del Norte, ang problema dahil sira na naman yung CT scan, mga minamahal. Ang sabi sa akin ng doktor, kailangan dalhin nyo ito sa Davao City at bigyan namin kayo ng referral para doon dalhin sa Davao Medical Center, mga minamahal. Pagdating namin doon, isinalang sa CT scan yung bata. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa unang panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Naging normal, mga minamahal, yung resulta ng CT scan. Praise the Hallelujah. Ngunit hindi po nagtatapos doon, mga minamahal. Dahil sa daming problema ng bata, hallelujah, dahil bumagsak po siya sa kalsada, nabagok yung kanyang ulo. Doon, hallelujah, nagtagal yung bata sa ospital, hallelujah. At alam niyo po, doon na mga minamahal, na ibinta ko po yung aking jeep, mga minamahal, para papuwantos-tos doon sa pambayad sa ospital, mga minamahal. At hanggang sa, hallelujah, nailabas yung bata, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit, nung panahon na yon, grabe po, hallelujah, ang trials, mga minamahal. Hallelujah, napakahirap po yung nandoon ka na, nakaangat-angat ka na, mga minamahal. Sabay, balik ka ulit sa halos zero, mga minamahal. Alam niyo po, dinanas ng aking mag-ina dahil ako po ay, hallelujah, nag-apply na papuntang abroad, mga minamahal. Habang nandito ako sa Luzon, mga minamahal, yung aking mag-ina doon, mga minamahal, dumadalo, mga minamahal, naglalakad sila kasama na aking beloved son. Maliit pa yung aking beloved son noon, mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah, grabe po, hallelujah, umiiyak yung aking mag-ina. At ako naman na bilang ama, mga minamahal, na hallelujah, nalaman ko yung gano'n, nasasaktan po ako, parang nadudurog yung aking puso, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, naranasan ng aking mag-ina, papunta sa ating banal na gawain doon, mga minamahal. Alam niyo po, magmula doon sa aming bahay hanggang doon sa highway, sakaya na tricycle, papunta doon sa ating banal na gawain, nilalakad nila yan. At araw ng Sabado, dahil children's choir yung aking beloved son, hallelujah, alam niyo po ang panalangin na sana magkaroon sila ng pamasahe papunta sa ating banal na gawain at ganoon din po sa kanilang pagbalik dahil hallelujah, Sunday worship po, mga minamahal. Sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, great provider po talaga ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, hallelujah, araw ng linggo, dadalo sila sa ating banal na gawain. Walang pera, mga minamahal. Habang naglalakad sila, magmula doon sa aming bahay hanggang doon sa sakayan ng tricycle, papunta doon sa ating banal na gawain. Dahil almost, hallelujah, 9 kilometers pa po yung gawain, mga minamahal. Habang naglalakad yung aking beloved son at aking beloved wife, hallelujah, para doon sa sakayan ng tricycle, hallelujah. Alam niyo po,
unti-unti pong nakakapulot yung aking beloved son ng tagli 5 piso, 10 piso, hallelujah. Praise the Glory Lord, to amen. God. Ganon po, hallelujah, magpala ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sobra-sobra na po yung kanilang pamasahe papunta sa ating banal na gawain. At ganon din naman po, mahal na Panginoon, mga minamahal, sa kanilang pag-uwi mula gawain hanggang, hallelujah, pagbalik, hallelujah, mayroon pong nahipong mga driver, hallelujah, na pinapasakay po silang libre. Ganon magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At hallelujah, noong mga panahon na yon, hallelujah, halos naging zero po kami mga minamahal noong mga panahon na yon. Nandyan yung aking mga pagkakautang. Hallelujah, naibinta na yung aming mga gamit, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung dumating na aking visa papunta ibang bansa, hallelujah, binigyan niya ako ng trabaho muli, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise Lahat the na Lord. aking mga pagkakautang na yan, mga naibintang gamit, pinalitan ng mas higit pa doon sa nawala. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Dati, mga minamahal, dadalo kami dito, mga minamahal, araw ng Biyernes, mag-overnight, alas 3 pa ng hapon dahil napakahirap pa yung aming daanan dyan sa, hallelujah, mula dito sa bayan hanggang papunta dyan sa Barangay Balaya, mga minamahal. Hallelujah, kailangan alas 3 ng hapon, hallelujah, pupunta ka na dito para, hallelujah, makarating ka ng maaga-aga dahil wala na pong biyahe. At kung mayroon man, kailangan karyadahin mo, wala akong pira, mga minamahal. Kasama ko yung beloved bayaw noon, maliit pa. Ang sabi ko sa aking beloved bayaw, kahit na magkaroon lang tayo ng bisikleta, masaya na tayo para hindi na tayo maglalakad, hindi na tayo masyadong maaga pag-araw ng overnight. Ngunit, hallelujah, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po bisikleta ang binigay na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binigyan po kami ng 2 tricycle at single motor. Amen. Para magamit Praise po the namin. Lord. Hallelujah. At nandyan, hallelujah, grabe pong pag-uusig. Hallelujah. Dati-rati, hallelujah, wala kaming magamit, walang hayop na magamit doon sa pagbubukin, mga minamahal. Ngunit sabi ko sa aking beloved biyanhan, manalangin po tayo, tayo pagpalain ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, hindi po pinagkait ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus yan. Yung aming mga hinihiling, hallelujah, ay Kanya pong binigay. Praise the Lord. Praise the Lord. At Amen. nandyan yung hallelujah, dadalo kami mga minamahal. Mayroong shortcut sana. Ngunit, hallelujah, anong ginagawa, anong aming pinsanin ng aking mga beloved wife, mga minamahal. Hinaharangan ng mga tinik-tinik ng mga kawayan, mga minamahal. Yung hallelujah, daanan na yan. Para doon kami dadaan sa may puno ng mangga, kung saan nandoon sila, hallelujah, nag-umpok-umpukan, mga minamahal. Nandyan nakaputi, hallelujah, nakabarong. Nandyan yung pinagtatawanan kami na dadalo na naman, mag-aanak na naman ng binyag, magninong na naman sa kasal. Ganon, mga minamahal, dadaan na naman si attorney. Ngunit hindi namin tinitingnan yung kahirapan na yan, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Alam niyo po, hallelujah, ang himala nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung lote na yan, hallelujah, na hinaharangan ng mga tinik-tinik ng kawayan, ito po ay pinakalob sa amin nating pinakamamahal Praise na the Panginoon Lord. Jesus. Ngayon, hallelujah, hindi kami nag-iisip, hallelujah, nabigyan kami ng, hallelujah, tahanan. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Binigyan mo niya kami ng, hallelujah, formal na pong tahanan. Hallelujah, Glory to hallelujah. God. Praise the Lord. Purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat na mga pagpapala sa pisikal, material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat na kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Palakpakan Praise po the Lord. natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Nakita po natin, mga minamahal, isang pamilya, dati-dati talagang grabe kahirapan. Amen. Sabi nga, pupunta sa banal na gawain, mananalangin, pero hindi na naging hadlang yung kanilang kahirapan. Tuloy pa rin sila. Sa lakad man kung ano-ano mga napupulot lang nila, piso, 10. Amen? Pagdating nila sa highway, puuna yung kanilang pamasahe, papunta sa banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang Diyos ay Diyos na mapagpala. Amen? Amen? Kaya kung nakita nyo, puno ng utang, pero nakita nyo hindi tumigil sa paglingkod sa mahal na Panginoon, hindi tumigil na pagtiwalaan ng ating mahal na Panginoon. Lahat nun, even ng lupa na hiniharang sa kanila,
Yung pag-aari ng iba na hindi sila pinatadaan, ngayon, yung lupa na yon, pag-aari na nila. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. God is so good! Amen! Amen! Kahit tayo dapat tumayo mga minamahal habang naghanda ating malapit na adult squad, tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God. In the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King is Mount Zion, sign of the Lord, and the city of the great King. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Just an announcement lamang po, mga minamahal. Available na po yung ating badge para sa ating church anniversary para sa next week. Parawan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagagalak po malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. Kapag nagdiriwang ang mga anak ng Diyos, nagdiriwang din ang ating mahal na Panginoon. Amen. Available na po ito. 25 pesos lamang po at para ka lang bumili ng banana Q. Pagdating ng linggo natin, susut natin ito dito at grabe, glory to God. Ang kapurihan ay sa Diyos lang. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon at tayo po ituloy na po maminamal ating pong samahan ang ating pong maminamal ng mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Noble brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Uri ka man ang Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Palampakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Glory to Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you, Brother Choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nagagalak sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay lubos na pinagpala at tayo po matuloy-tuloy na po at akin na po binibigay ang buong pagkataon sa sunod na magbahagi ng kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, ang ating beloved Sister Feli Ibanez. Amen. Praise the Lord. Siya po sundan ng ating beloved elder, Brother Marlon De Vera. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Panginoon. Lord. Amen. Hallelujah. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeda. And we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa atin pong mga manggagawa sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Buboy Nier, kay Sister Vines, sa atin pong mga elders na kasama po natin ngayon, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, ako po'y bumabati po mga minamahal ng magandang tanghali po mga minamahal sa inyo Praise the lahat. Lord. Amen. Ako po'y lubos na nagpupuri at nagpapasalamat sa pagkakataon na ito na muli maibahagi ko po mga minamahal sa inyo ang kabutihan ng mahal na Panginoon na ginawa sa buhay mga minamahal, sapagkat tunay na ang ating Diyos na pinupuri sa ministeryong ito ay tunay na dakila, totoo at buhay. Hallelujah, hallelujah. Amen. Dahil sa aming buhay, kumilos ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Mga panahon 2005, mga minamahal, ako po nakakilala sa mahal na Panginoon, mga minamahal, sa pamamagitan ng aking kasambahay na wala pong nagsawang mag-share, mga minamahal, at talagang tunay na grabe pong init dumalo ng mga panahon na yon, mga minamahal. At sa kadadalo niya, mga minamahal, ako'y laging nagagalit dahil gabi na po siya nakakauwi, mga minamahal, din nagko-commute lang po siya, wala siyang sasakyan at nakikisakay, mga minamahal, sa ating service. At ako, mga minamahal, noong mga panahon na yon naman, mga minamahal, ako pa'y grabe po ang aking problema, mga minamahal, dahil sobrang dami po ng aming mga utang, mga minamahal, at talagang ang iyong abang lingkod ay grabing halos talagang wala nang maiharap sa mga tao sa aking mga pinag-uutangan at sobrang na-depress, mga minamahal, hanggang sa pag sinisingil po ako, mga minamahal, ng Bombay, ako po'y nagtatago, mga minamahal, sa lamesa. At tunay na 10:00 pa lang ng tanghali, Sunday yon, mga minamahal, maski Sunday, ako'y nagtatrabaho dahil sa kagustuhan na ako po'y pagbayad dun sa mga utang namin, mga minamahal. Meron po kaming maliit na pwesto at tunay na ang business namin no ay glassware, mga minamahal. At tunay na lubog at bankrupt po yung aming aming business, sapagkat talagang tunay na hindi po talaga kalooban pala ng mahal na Panginoon, dahil talagang kami noon nung hindi pa po kami nakakilala, mga minamahal, ako po ay nagtatrabaho, mga minamahal, sa multinational company at ako po ay accountant doon, mga minamahal. At tunay na ang aking asawa din, mga minamahal, na natrabaho rin sa multinational company at na-retrench, mga minamahal. Sinabayan ko rin po, mga minamahal, ng pagre-resign, mga minamahal. Dahil akala ko po yung perang nakuha po talaga namin ay magiging daan para kami po ay magtatagumpay sa buhay, mga minamahal. At tunay na ikinonsult namin yon sa mga professionals, may feasibility study kami, meron po kaming mga plano, mga minamahal, at talagang grabing pag-aaral yon, mga minamahal, dahil hindi po din talaga matatawaran, mga minamahal, yung experience ko bilang
nasa business mga minamahal, sa theoretically mga minamahal at nakapagtrabaho ako. Akala ko po, yun po yung magiging sandata po talaga namin mga minamahal at business course din yung aking beloved husband. So in short mga minamahal, eto po mga minamahal. Nung kami po'y nag-business mga minamahal, pagka bumili po kami mga minamahal ng mga materials, ibibenta namin, buy and sell kami, wala pong bumibili mga minamahal at natural pag ako bilang accountant, nakukompute ko na malulugi na talaga kami mga minamahal. Maski anong gagawin namin mga minamahal na strategy, talaga din marunong kami doon. Wala mga minamahal, parang bulag yung mga tao, hindi nakikita. Walang bumibili mga minamahal. Alam nyo mga minamahal, after 6 months, yun aming pong pera bankrupt. At talagang tunay na ako ay talagang sobrang nalungkot at hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa aking beloved husband dahil wala nang laman yung pera namin sa bangko, ang dami naming utang at hindi niya po alam yun mga minamahal. Kaya sabi ko, hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag sa kanya mga minamahal at talagang tunay na ako'y umiiyak sa mahal na Panginoon, sa Diyos mga minamahal. Sabi ko, Diyos ko, kung ikaw ay Diyos, nasaan ka? Sobrang nahihirapan ako. Ako'y to the point, nagtinda na lang ako ng tawas mga minamahal dahil yung nakikita ko na nagtitinda ng tawas, malaki yung kapital ko. Almost 1 million yung kapital ko nung panahon na yon mga minamahal. Ngunit walang bumibili mga minamahal yung kinakain namin araw-araw, yung gastos namin sa lahat. Mayroon kaming jeepney na dinadrive din ng mister ko dahil yun ang akala namin po mga minamahal na source of income namin. Ngunit wala rin pong sumasakay, mga minamahal, nakakapagtaka. Kasi akala po talaga namin, mga minamahal, yung mga jeep na yan, pag may pumapasada, mayroon ka nang maiuwi para ipakain sa pamilya mo. Ngunit nakakapagtaka talaga, mga minamahal. Laging nasisira po yung amin pong jeep na brand new po namin binili, mga minamahal. At yung aming pwesto, na ako'y nagbabantay, walang 100 kung may bumibili. Ganon yung kapital mo. Walang kaming sales, mga minamahal. Sabi ko, grabe, iba na talaga ito. Bakit ganito? Parang ano ang mangyayari sa amin ito, magiging bankrupt kami. Alam niyo, tunay nga talaga mga minamahal. Yung nakita kong nagtitinda ng tawas, mga minamahal, nagbibenta siya, ang sale niya sa isang araw almost 600, 500. Nung mga panahon na yon mga minamahal, dahil grabe na po yung aking depression, mga minamahal. Nagtinda na rin po ako ng tawas, mga minamahal. Galit na galit po yung aking mga kapatid, mga minamahal, aking magulang nung nabubuhay pa. Dahil sabi na, grabe naman yan, bakit may pinag-aralan ka, nandyan ka, nagtitinda ka ng tawas. Hallelujah. Talaga grabe ang iyak ko sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hanggang sa nakilala ko nga yung aking kasambahay. Ang sabi niya sa akin, ate, dumalo ka sa aming banal na gawain. Tunay ang mga tao doon ay pinagpapala ng mahal na Panginoon. Ang doon ay talagang ang aming kapatid na may sakit, pinagaling ng mahal na Panginoon, pinagpala ng mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, paulit-ulit ang kanyang mga patotoo. Ngunit ako'y mistulang parang bulag at hindi ko po yung pinapakinggan, mga minamahal, hanggang sa isang araw tunay na isang linggo inulit na naman yung kayong patotoo at tunay na galit nga po ako. Di akala ko po talaga talagang aalibay mo lang po talaga siya. Talaga mga minamahal, bakit umaga hanggang gabi at gabi pa lang, pag Saturday pa lang nire-ready niya na yung kanyang mga damit, pinaplansya na. Sabi ko, bakit anong something special dyan sa gawain ng katulong ko na ito? Dahil sobra po talaga akong grabe po yung aking ugali, napakasama, mga minamahal, napakasungit ko, mga minamahal, at napakataas ng pride ko, mga minamahal. Kaya ang sabi ko, ano kayang ganap dyan sa gawain nila? Bakit maghapon? Alam yung mga minamahal, para akong na frozen nung time na yon. Dahil sabi ko, pinakinggan ko yung patutuo niya, mga minamahal, from umpisa hanggang dulo. Dahil sabi niya, sayang ka ate, pag hindi ka kasi dumalo, sana nakita mo kung paano pinagpala yung aming kapatiran at dire-diretso siya. Sabi ko, naunahan niya ako, mga minamahal, hindi na ako nakapagsalita. So nakinig na lamang po ako at pinapanood ko siya habang kumakain at gutom na gutom, mga minamahal. Yung pala, may fasting po pala tayo dito, mga minamahal. Pinagpala tayo ng mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo, mga minamahal, yung mga time na yun pala, pinagpipray na po niya ako, mga minamahal. Ang pagmamahal ng mahal na Panginoong Jesus ay talagang
na-touch po ako, mga minamahal, at ang sabi ko, aber sa Sunday, sasama ako sa inyong banal na gawain. Sabi ko, mga Amen. Praise the minamahal. Lord. At tunay nga, nung ako'y dumalo sa una, mga minamahal, nakita ko po, mga minamahal, na grabe, mahahaba nga po yung buhok, mga minamahal, nakaputi yung mga kapatiran, at tunay po, mga minamahal, na kakaiba yung ating gawain, mga minamahal, na kung hindi ko ka talaga mananampalataya, mga minamahal, dahil ayaw ko rin po nung una, dahil sobrang tagal naman, nagugutom na ako, at nakakaboring naman tong gawain na to. Ngunit, alam nyo, mga minamahal, nung ibinahagi ang pagbibigay daw ay susi ng pagpapala, mga minamahal, ang sabi ko sa sarili ko, maaring ito yung formula na hinahanap ko, na wala na, maski na pagbalik-balik tarin ko yung computation sa calculator ko, walang nangyayari. Walang nangyayari dahil ito yung formula na kailangan ko, maaring sundin ko to, tignan ko. Alam nyo, nagbigay po ako, hallelujah, mga minamahal. Ngunit maliit na bagay lang dahil wala nga po akong pera, mga minamahal, bankrupt na nga po ako. Nakikisakay na lang po kami sa jeep, mga minamahal, noong time na yon dahil yung jeepney namin, nabenta ko na po yun dahil kulang pa po sa pambayad sa utang namin. Yung aming pong bahay, hindi na po natapos, mga minamahal, at maliliit pa yung aking mga anak, mga minamahal. At tunay na talagang hindi namin alam kung paano i-raise sila dahil wala nga po talaga kaming alam na source of na pagkukuhaan. At talagang nung time na yon, mga minamahal, talagang umiiyak po ako sa mahal na Panginoong Jesus na ako'y kaawaan at kahabagan, mga minamahal. At tunay na ako po'y sumunod, mga minamahal, sa formula na yan, na magbigay at ikaw ay, at yan ay sundin mo ang pagbibigay at magiging susi ng pagpapala. Tunay indeed ng mga minamahal. 2005 at sa mga oras na ito, ako'y pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. From nagtitinda po ng tawa sa mga minamahal. Gano'ng kaliit yon, mga minamahal? 150 to 500 per day. At talagang paano mo bubuhayin yung pamilya mo, mga minamahal, sa gano'n. Ngunit hindi po ako dun tumingin, mga minamahal. Ang Diyos na nakilala ko ay binigyan niya akong hope, mga minamahal, at pagtitiwala sa Kanya. Tunay, mga minamahal. Grabe pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kung sumunod ka po talaga, mga minamahal, sumusunod ka, pagpapalain ka niya, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Yung maliit naming pwesto, naging 3 branch na malalaki. Hallelujah. Praise the Lord. Binigyan po kami ngayon ng maraming businesses. Hallelujah. Na hindi mo alam, mga minamahal, wisdom na galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay na from empleyado ko na isa lang, nakatulong ko, hindi ko po mabayaran dahil after a week, uutangan ko po yan ng pambili ng bigas, ng gas, mga minamahal, di mawawalan kami ng gas. Ang sabi ko, parang tunay nga na yung dinadaluhan ng katulong ko na ito ay totoo, sapagkat bakit ang kanyang amo, mangungutang pa, mga minamahal, sa pambili ng gas. Hallelujah. Gaano yun, grabing pag-iisip yon, mga minamahal. Iniisip ko, mga minamahal, dahil ako yung kanyang amo, mga minamahal. Madalas kong sa kanya sabihin, inuusig ko siya, maaring inuutok ka lang ng mga yan kasi wala kang pinag-aralan. Kaya, okay, praise the Lord ka ng praise the Lord dyan. O syempre, para may followers sila, di ba? Grabe, mga minamahal, sobrang pag-uusig sa gawain natin. Ngunit ako ay pinagpala ng mahal na Panginoon dahil ako'y napabilang dito, mga minamahal, sa ating congregation at pinagpalang lubos ng mahal na Panginoon at lahat po ng sabi ng ating Diyos, mga minamahal, sumunod lamang tayo sa kalooban niya. Lahat ng bagay ay kayang ipagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Huwag po tayong mawala ng pag-asa, mga minamahal, dahil yung mga na-experience po namin, totoo, mga minamahal, na maski anong gawin natin, pagsabayin natin yung paa natin sa kamay natin, kung gusto nating makamit ang tagumpay,
unahin lamang po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at lahat po ng mga bagay na yan ay idadagdag na lamang talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po sa mga material na bagay na yan, mga minamahal, ang sabit po ng mga naunang Kristiyano ay bonus lang at tunay na pangarap ko lang din yun noon, mga minamahal. Kinalimutan ko na, mga minamahal, yung prayer ko ng bata ako na gusto ko pong maging mayaman at gusto ko po talagang gusto kong magkaroon ng mga properties, assets, and everything. Ngunit nung ako'y na-bankrupt, mga minamahal, at ako'y nakakilala sa mahal na Panginoong Jesus, nagbago po yun lahat, mga minamahal, dahil gusto ko na lamang pong maglingkod. Hallelujah. Sa Praise pangalan the ng Lord. Panginoong Jesus. Ngunit nung kinalimutan ko yun, siya na lang nang bahalang nagbibigay at bonuses na lang sa akin. Lahat ng mga yun, mga minamahal. Dati, mga minamahal, wala kaming sasakyan. Ngunit talagang binigyan po kami ng mga sasakyan ng mahal na Panginoon para may masakyan po sa pagdalo, mga Glory to minamahal. God, amen. At ganun din po, mga minamahal, yung aming mga nabankrupt na negosyo, binangon nga po ng mahal na Panginoon at tunay na dati nagpray po ako, mga minamahal din, nagre-rent po kami ng truck, mga minamahal. At sobrang laki yung expenses na yon. Gusto kong makat yon, mga minamahal, para mairagdag na lang po sa other operating expenses po namin, mga benefits na lang or ano. Alam niyo, mga minamahal, tunay na ang Diyos ay bukay. Sabi ko, beloved ordained preacher, ipag-pray mo naman po ako dahil yung truck gusto ko pong makabili at i-provide ng mahal na Panginoon. Tunay, after a month, mga minamahal, wala pang isang buwan, tinugon po ito talaga natin. Praise Pinakamamahal the Lord. na Panginoong Amen. Jesus. Mga tunay na yung mga pagpapalang yan ay talagang mga consolation na lang ng mahal na Panginoon dahil naglilingkod po tayo sa mahal na Panginoon. Ang tingnan po talaga natin, mga minamahal, tayo po ay malayang nakapagpupuri. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus na nandyan yung gabay, patnubay, at unahin lamang po natin siya. Ngayon, mga minamahal, Sunday may event po kami, mga minamahal, at simula nung tutunan ko na ang mahal na Panginoon lang talaga ang unahin po natin. Iniiwan ko po yan, mga minamahal. Amen. At ang Praise aking the mga Lord. kasama o empleyado, bahala dyan at na-execute naman properly, mga minamahal, yung aming ginagawa. To God be the glory po talaga, mga minamahal. Nagiging maayos po lahat, mga minamahal, dahil alam niyo, mga minamahal, kaya po ganun, mga minamahal, ang wake up call po sa akin, dahil noon po talagang lagi akong sumasama o pumupunta pa, mga minamahal. Ngunit nung July 8, mga minamahal, muntik na pong mawala ang iyong abang lingkod dahil mayroon po kaming disgrasya na malaki sana na magaganap. Ngunit talagang ang mahal na Panginoong Jesus ay nagliligtas sa kanyang That's mga anak, right, mga amen. minamahal. Alam niyo po yung mga drapes na nilalagay namin dyan, mga minamahal, record sparkling sa mga sa styling namin at kuryente po, na-touch po yung drapes at talagang mabilis pong lumaki ang apoy, mga minamahal. Ngunit ako'y nirebuke ko po yun, mga minamahal. Nagsisi ako sa aking kasalanan. Sabi ko, sa pangalan ni Jesus, apoy, mamatay ka. Sabi ko, mahal, umiyak ako sa mahal po, hindi mamamatay na ako dun, mga minamahal. Kasama namin, matatrap na po kami. Then nasa 6th floor po kami. At ang elevator ay iisa, tunay mga minamahal na grabing himala talaga ng mahal na Panginoon. Namatay po instant yung apoy. Amen! Hallelujah, Praise the hallelujah. Tunay na Diyos ay dinadakila natin talaga, mga minamahal. Dahil totoo at buhay siya, mga minamahal. Tunay dahil nga po, every event namin, bago kami umalis, nagpipray po kami, mga minamahal, na iligtas po kami. Ganyan, kaya talagang nandyan ang mahal na Panginoon para gabayan po kami, mga minamahal. Tunay na nais ko po talagang pasalamatan yan sa mahal na Panginoon. At dagdagan ko pa po nung pandemic, mga minamahal. Sarado po ang aming shop dahil nasa event management service kami, weddings and birthdays and everything. Nag-close po yung 3 shop po namin at ang Malasiki branch namin na isara. Gawa nga po nung wala na kaming maibayad ng rent at puro refund po kami, mga minamahal. Hindi ko po talaga kinaya yung mga empleyado, wala pong maipasahod. At naaawa po kami sa kanila dahil wala po, pati pambili nilang bigas, wala rin, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, anong gagawin po namin? At yung mga employee na ito ay talagang kawawa dahil hindi rin sila makapaghanap buhay. At binigyan po kami talaga ng
ng Diyos or wisdom ng mahal na Panginoon para magkaroon ng another business. Mga minamahal, nag-try po kami ng tinda ng bangus na fresh, mga minamahal. Hindi namin po alam yung business na iyon, ngunit nag-try po kami. Ang kapital na lamang po namin is 10,000 pesos. In fact, parang kulang pa po mga minamahal, nag-tights pa kami. Alam niyo mga minamahal, nag-grab po ako ng pictures sa online. Pinaalam ko po yun. Dahil yung 10,000 kunti lang mabibili noon mga minamahal. So nag-grab ako ng pictures online at in-upload ko din online. Pero pinaalam ko po yun mga minamahal dun sa may-ari ng photos. At in-upload namin at tunay na talagang grabe po ang mahal na Panginoon mga minamahal. Maraming nag-orders po sa amin. Hallelujah, praise the Lord, sa online at talagang hanggang sa nasubukan po namin sa actual na mag-business kami, bumili kami at tunay nga na sa start naming 10,000 mga minamahal dahil po sa pagbibigay pa rin ay susi ng pagpapala. Tunay nga na yung 10,000 mga minamahal naging millions of peso mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nakabili po kami ng properties sa panahon ng pandemic, mga minamahal, na akala po namin ay magiging bankruptcy na yung magiging mangyari sa amin. Ngunit sabi ng mga manggagawa, pag kami nagtatapat, malayong mangyayari daw po sa amin yon mga minamahal. Dahil humingi po ako ng backup prayer dahil ako po'y talagang nagkakaroon ng depression. Parang hindi ako makatulog mga minamahal kung anong gagawin ko mga minamahal. Hanggang sa nag-pray nga po kami, pinag-pray kami. Sabi ko, mahal na Panginoon, ano nang mangyayari, mawawala na yata lahat yung aming shop. Kaya ako'y nagpa-backup prayer dahil po talagang hindi namin alam, nag-fasting po kami. Ginaid po talaga kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At hindi lang po isang business namin, naging dalawa pa po mga minamahal dahil nga po patuloy na pinagpapalaya ng mahal na Panginoon. Nakarating na po yan sa iba yung lugar mga minamahal, hanggang Visayas mga minamahal. Nakakarating po yung aming product mga minamahal. At tunay na hindi lang po yun, nakadagdag pa po yung sa Malasiki namin na nagsara. Napalitan ng malaking shop mga minamahal. Kaya talagang tunay na ang Diyos ay dakila dahil pinalitan niya minamahal. Wala po kaming kapital ulit dahil hindi kami makapag-rent ng shop dahil mahal yung rent ng mga shop na gano'n kalalaki. Ngunit tunay na ang Diyos mga minamahal. Pagpatuloy kang nagbibigay, may isang businesswoman na lumapit sa amin dahil mga Chinese sila at silang nag-offer sa amin mga minamahal na i-manage namin yung kanilang events mga minamahal na building mga minamahal. Ako, for free, akong magre-rent doon. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Talagang tunay na ang mga pagpapalang yan, mga minamahal. Kung iisipin mo, paano nangyari yun? Bakit magiging free? Sa kadahilanan po sa pagpupuri natin lagi sa mahal na Panginoon, hinihipo yung mga taong bagagamitin para pagpalain po tayo ng mahal na Panginoon. Pag tayo po talagang tunay at naglilingkod sa Diyos at tunay mga minamahal, nais ko pong pasalamatan at pansamantala pong magpaalam po sa inyo mga minamahal dahil kung hindi nyo man ako makikita dahil pupunta po ako mga minamahal sa US this coming 23. Amen. At alam ko mamimiss ko po kayo mga minamahal, ngunit tunay na babalik din po ako after how many months may event po ako doon mga minamahal at may ayusin po ako. Kaya nais kong pasalamatan sa Diyos na talagang pumasa rin po ako talaga sa embassy. Hallelujah. Dahil ako medyo mahirap pong kumuha ng visa mga minamahal, ngunit sa atin nga sa Diyos walang imposible mga minamahal. Dahil po sa Kanya lang po talaga tayo dapat umasa mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Anong aral na sa ating napakinggang patutuo mga minamahal? Na maski na ikaw ay nagtitinda ng tawas. Hindi sa pinamaliit ang mga nagtitinda ng tawas. Amen? Pero ibig sabihin, may kaliitan ng kinikita. Kung ikaw ay maglilingkod sa Diyos, kayang gawin ng Diyos na millions yung pagpapala na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Malaman mo lang ang tamang proseso, tamang formula kung paano pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Sabi nga niya, yung pagbibigay na ikasampung bahagi tandog. Ang taas na pinag-aralan ng mga minamahal, accountancy. Amen? Full of knowledge in terms of preparation of feasibility studies. Pero still, bumagsak.
Sabi nga niya, may katulong kami, pero inuutangan ko yung katulong namin. Balaktad, yung katulong niya, mga minamahal, bagamat katulong, pero tuloy-tuloy pagdilingkod. Pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Panawahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pagtaki mo, pautangin niya, mga minamahal, amon niya. Amen? Amen? Ang Diyos ay napakabuti. Isa pang learning na, mga minamahal, kapag tayo na po'y pinagpala, huwag mong ipagpalit ang gawain ng Diyos doon sa pagpapala. Sabi ng ating mga kapatid, meron silang event ngayon, pero iniiwanan niya, inuuna niya ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya tayo pinagpapala, ibig sabihin mga minamahal, kapag tayo pinagpala, hindi ibig sabihin mabawasan ang paglilingkod, kundi the more na dapat tayo maglingkod. Bakit, mga minamahal? Kung wala ang Diyos, wala yung mga pagpapala na yan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon, Von Buyans po sa ating mga kapatid, at talagang in a few mga services hindi natin makikita dahil pinagpala nga aabot, matagal niya abutin ng mapupunta po siya sa US, malapagino na mag-ingat, amen, at ang kanyang maglalakbay from time to time, nandyan parati ang ating mahal na Panginoon. Magtiwala lang, hindi tayo pababayaan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon, lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Narito ating mga kapatid, ating pakinggan kung paano pinagpala ating beloved brother Marlon De Vera, sa kanya pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Susan Notado. Amen. Beloved Children's Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdagdag, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Halodobling paggalang pagbati ng isang magandang tanghali sa ating pong beloved Evangelist Pastor Well Estrada Almeda, at lagi po natin inaalala ang mabalturo nilang isang ating pong ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda sa pong mga beloved children, sa ating mga minamahal na magagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa inyong po mga minamahal na kapatiran, isang upatanghali sa ating lahat, at syempre sa ating mga bisita, kayo po ay pinagpala po, kayo po ay aming kasama upang magpuri sa mga Panginoon. Praise the Lord. Isang magandang tanghali. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga minamahal ako po noon nung ako'y kolehiyo, may karamdaman akong skin allergy. At allergic po ako sa seafoods, particular na sa hipon, sa pusit po. Nung araw kapag ako ay makatikim lamang, kahit 2 o 3 piraso lamang talagang atake yung aking karamdaman. At sa pagkamot ko minamahal, lalo ng gabi minamahal, ako'y tulog, hindi ko alam, dire-diretso aking pagkamot minamahal, kinabukasan, sugat-sugat po yung aking katawan minamahal kapag ako ay papasok. Hanggang 5 tabo lamang po yung aking maipangligo sapagkat napakahabdi nung aking sugat, minamahal, na dala ng aking allergy na ito. Subalit, nang ako po minamahal ay masira ng ating kapatiran. Sabi niya, dumalo kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, ang Diyos na buhay, nagpapagaling. Amen. Praise Alam niyo minamahal, ang ginawa ko lamang nung pumunta rito, yung ginawa lang kanina, pumalakpak lang, itaas ang kamay, magsabi ng hallelujah, praise the Lord. Alam niyo minamahal, nung tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon, at sabi lang nila, dumalo lang, Miyerkules, Biyernes at Linggo, sapagkat talagang ang pakinig sa salita ng Panginoon ay pagkaroon ng pananampalataya. Alam niyo minamahal, hindi ko namalayan yung aking karamdamang allergy, minamahal, ay pinagaling ng Panginoon, dahil isang gabi ang aming ulam, hipon. Nawala sa aking isip na allergic pala ako doon, ang iniulam ko minamahal, isang pinggan. Noon, kapag makatikim lang ako ng 2 piraso ng hipon, atake na yung aking karamdaman. Pero nung gabing iyon, isang pinggan minamahal, aking iniulam. Naubos ko minamahal, at napasin ako ng aking kuya, sabi niya, bakit ka kumain yan? Di ba allergic ka dyan? Doon ko lang naalala na, oo nga pala, ako'y allergic dito. Subalit minamahal, ako'y pumasok sa aking silid, nanalangin, sumampalataya sa Panginoon. Sabi ko, Panginoon, kung paano yung mga naririnig kong mga patutuo, na higit pa sa aking karamdaman, may mga cancer, talagang ang iba ay talagang na-disgrasya, subalit pinangingatan mo, pinagaling, lalo pa kaya ako. Alam niyo minamahal, magmula nung gabing iyon hanggang sa oras ito, bagamat ako ay kumakain na po mismo ng hipon, yung aking karamdaman hindi na numbalik, hindi na po matakip, pinagaling ng ating Panginoon. Salamat sa ating Diyos na buhay, at gayon din minamahal, ako rin po napapasalamat sa Panginoon dahil isa sa aking pinsan noon, may pasma siya, at sabi niya, napunta niya na ang iba't ibang ospital, maging pampubliko o private man, subalit hindi talaga siya gumagaling. Ang sabi niya, laging mabigat ang kanyang ulo, yung kanyang likuran at binti, napakasakit. Maging sa albularyo, nilapitan niya para lang sakaling gumaling. Subalit, wala pa rin kagalingan, unti-unti siyang nangayayat, nawawala ng ganang kumain. Kapag pinakain nila, isinusuka niya agad.
Alam niyo mga minamahal, ako ginamit mga po, hindi man karapat-dapat. Sabi ko, kuya, itry niyong dumalo sa Jesus Miracle Crusade dyan sa Mamarlaw, Baybay. Ang Diyos namin dyan, buhay! Kumikilos, naghihimala. Amen. Praise Totoo you. sa aming buhay. At alam niyo mga minamahal, kinabukasan, linggo yun, dumalo siya. Dumalo na siya ito. At ang ginawa niya lang, yung ating ginagawa, pumalakpak, makinig salita mga Panginoon, itaas ang kanyang kamay, umawit, magpuri sa mga Panginoon. Matapos ang balagawain, kinausap ko siya, sabi ko, kuya, kumusta ang inyong nararamdaman? Sabi niya, mga minamahal, nagpatuloy, sabi niya, sa totoo lang kapag ako'y nandoon sa aming bahay, mas gusto kong lagi na lang nakahiga sapagkat napakabigat na aking ulo, yung aking likuran biti, napakasakit lagi, nasa folding bed na lang siya lagi, mga minamahal, kapag ako'y pinakain, isinusuka ko iyon, ang sabi niya. Pero kanina habang gawain, ako'y sumasabay sa pagpupuri, nagkaroon ako ng kalakasan, ang sabi niya, na ako'y nagutom. Nung una nag-alangan ako, baka isuka ko lang. Pero gutom na gutom ako, marami akong nakain, ako'y nabusog. Kaya ang sabi ko, tingnan nyo yan, unang dalo nyo pa lang, pinakitaan na kayo ng himala mo. Totoo siya, kasama natin sa ministeryo ito. Salamat sa mga Panginoon, sa kanyang pagpapala, himala na yung mga minamahal. Maging noong 2018, mga minamahal, na ako'y may karamdaman rin, mga minamahal, na sakit sa baga. Alam niyo, mga minamahal, kahit ganitong mainit ang panahon, lagi ako nakasweater o jacket dahil feeling ko lagi ako nilalamig. Magmula dito hanggang sa likuran, kapag ako'y maglakad, ay nanghihina na po ako, mga minamahal, hinihingal na ako. Maging yung gitara, mga minamahal, hindi ko mabuhat dahil para sa akin napakabigat. Yung pala, kinakapos na ako ng hangin dahil punong-puno ng plema yung aking baga, mga minamahal. Dumating sa point, mga minamahal, kapag ako ay ubuhin, may bahid na po ng dugo, mga minamahal. Subalit, salamat sa Malapeno sa kanyang kaabagan at sa rin kaparang mga minamahal. Talagang nagpatuloy lang mga minamahal dahil nga sabi, ang buhay natin nasa kamay ng Malapenoon, ang kagalingan ay nasa kalooban ng Malapenoon, mga minamahal. Alam niyo po, 2018 pa po noon, pero ngayon mga minamahal, narito po ako sa inyo, harapan, nagsasalita, papatotoo, ako pinagaling ng Malapenoon. Salamat sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord! Hallelujah! Aking pinapasamata sa Malapenoon noong year 2022, mga minamahal, na salamat sa Malapenoon, yung aking mahal sa mga minamahal, nung ipanganak niya ang aming panganay, mga minamahal, itinagbo namin siya sa hospital, mga minamahal, alas 8 ng umaga. At hindi na siya nakapag-almusal, maging nung inadmit sa hospital, mga minamahal, tanghalian, hindi na rin hanggang gabihan dahil nga nagle-labor na siya, mga minamahal. At talagang nung gabi, mga minamahal, ay hinang-hina na po siya, mga minamahal, dinala siya sa delivery room, mga minamahal. At tinulungan siya, mga minamahal, ng doktor, mga minamahal, tinuturuan siya kung paano, mga minamahal, na maisilang niya ang aming anak in normal delivery, mga minamahal. Nung time na yon, ako po, mga minamahal, wala po akong trabaho, wala akong kakayang financial, mga minamahal. Subalit, salamat sa mga Pinoon, nandiyan yung aking mga magulang nung time na yon, handa silang tumulong sa amin. Subalit, ang panalangin ko, sabi ko, mahal Panginoon, buhay ka na Diyos na aming pinaglilingkuran, kayang-kaya mong gawin. Ang lahat ng bagay, kahit mahirap man, kaya mong gawing posible sa iyong mga Panginoon. Ipahintulot mo na ma-normal delivery na aking malasawa ang panganak sa aking panganay. Alam niyo mga minamahal, inabot na alas 12 na madaling araw. Wala pa rin improvement kahit anong pag-iiri niya mga minamahal. Sabi ng doktor, gagawin na lang nilang huling paraan na lang. Na kung sakaling hindi pa rin niya isilang aming anak ang gagawin, itatagbo na lang mga minamahal sa ibang ospital at cesarean session na lang po. Noong time na yun mga minamahal, dahil wala nga po akong trabaho mga minamahal, ay talagang sabi ko mahal Panginoon, kung loobin mo na may normal na aking malasawa sapagkat financially, wala po kaming sapat na talagang kakayahan upang matustusan yung subalit. Mahal Panginoon, ang kalooban mo, ang masunod, ang ginawa namin aking mahal na nanay, mga minamahal, nagpuri lang kami sa mahal Panginoon, umawit kami ng pagpupuri, dahil lang sabi nga ng Biblia, mga minamahal, ang mga bagay na ito ay kinalulugdan ng mahal Panginoon, natutuwang mahal Panginoon. Alam niyo mga minamahal, wala pang 10 minuto. After 18 minutes mga minamahal, may narinig kaming pag-iyak ng sagol mga minamahal, yung palang aking mahal asawa mga minamahal na in-normal delivery niya, nanganak po siya mga minamahal nung time na yon. Normal mga minamahal, salamat sa ating mahal Panginoon. Talagang grabe ang aming pasalamat mga minamahal, ang Diyos na buhay ng Jesus Miracle Crusade ay tumutulong, gumagabay nagpapala sa ating mga minamahal. Subalit, wala pang isang araw, yung aming panganay na mga minamahal ay nakakita ng karamdaman dahil nung umiyak po yun, nangingitim yung kanyang katawan. At sabi nga mga minamahal ng mga matatanda mga minamahal, maaring yun ay opresiya, lamig sa katawan. Ang sabi nila mga minamahal, yung iba naman mga minamahal, sabi naman ng PEDYA ay kinakailangan na i-admit, itakbo sa Region 1
dahil iano sa NECO po, mga minamahal, upang maobserbahan kung ano ba ang dahilan at ano ang karamdaman ng aming anak. Nung nakausap ko po yung doktor, ang sabi niya, ang unang-unang gagawin doon sa aming anak na sanggol, mga minamahal, kapag siya umiiyak na nangingitim, kinakailangan tutubuan daw. Padadaanin yung tubo sa kanyang ilong o sa bibig patungo sa kanyang baga upang tulungan na ma-normal yung oxygen level sa kanyang katawan. Sapagkat kapag siya ay umiiyak, bumababa po yung oxygen level sa kanyang katawan na ang normal po nasa 95 to 100, ay bumababa po hanggang 50, mga minamahal. At delikadong araw po yun. Isang araw, mga minamahal, na hindi yun magawaan ng anumang solusyon o kaparaanan, mga minamahal, may i-admit sa hospital, may mangyaring masama sa aming anak, mga minamahal, sa madaling sabi, baka maaring ikamatay niya yun, mga minamahal, anumang oras, pwede siyang talagang kapusin ng hangin at mamatay. Subalit nung time yung mga minamahal, ang sabi din ng doktor, sa ating gagawin ay wala rin kasiguruduhan. Hindi namin matitiyak na siya gagaling agad. Baka nga maging dahilan na siya ay mamatay pa habang ipinapasok daw yung tubo. Baka hindi pa man makarating sa bagay niya, mga minamahal, mag-stop ang heartbeat ng kanyang puso, mga minamahal, dahil nga wala pa siyang isang araw. Imagine, mga minamahal, mga 6 hours lang yung kanyang tagal, mga minamahal, magmula na siya isinilang. Baka hindi niya kayanin, ang sabi, mga minamahal, dahil kung ang malaking tao nga nasa ospital ay may tubo na, mga minamahal, alam na natin, critical ang sitwasyon, mga minamahal. Gano'n pa kaya yung bata? Kaya ang sabi niya, baka mamatay rin. At kung sakali man na mamatay, hindi natin iniling i-COVID test. At kung sakaling positibo, diretso daw nila ng cremation, mga minamahal. Nung time na yung, mga minamahal, talagang sa halip na magkaroon kami ng pag-asa sa ospital, mga minamahal, lalo pang talagang malumo ang aming puso. Subalit, naalala ko ang malapay noon, buhay ang Diyos, mga minamahal. Amen. Praise Sa ministeryo the Lord, ito, amen. kayang-kayang gawin posible ng malapay noon. Ang anumang imposible sapagkat ang buhay ng tao nasa kamay ng malapay. Sabi ko, malapay noon, kung ipaintulot mo pa ang aming anak na makasama namin, maraming salamat. Subalit kung ano man ang mangyari sa kanya, siya'y bawian ng buhay, tulungan mo kami na maihanda ang puso na talagang ipagpasalamat dahil ang buhay siya'y galing lamang sa iyong malapay noon. Nagpatawag po ako ng mga minamahal na manggagawa, nagpadala po doon, nanalangin po kami, ipinag-pray po namin sa malapay noon ang buhay ng ayang anak, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung isang araw na tinaning sa kanya, mga minamahal, ginawa pang almost 1 month na malapay noon, nakasama namin siya, mga minamahal, nagulat yung aming kapatbayan, sabi nila, hindi namin alam na may dinaramdam pala ang inyong anak. Nalaman lang namin nung bigla na siyang binawi ng buhay. Nung tinanong nila ano ang kanyang karamdaman, ikinuwento namin, pag siya umiiyak, nangingitim, kinukulang ng oxygen level, ang sabi nila, mapalad pa rin kayo. Dahil nga yung aking mga kakilala, 5 oras lang ang tinagal, pagkasilang sila'y namamatay. Yung iba, 1 linggo lang ang pinakamatagal. Pero kayo, halos 1 buwan pa ninyo nakasama. Totoo, Praise buhay! the Lord. Ang Diyos, mga minamahal, hallelujah! Kayang pahabain ng Diyos. Ating buhay, kayang dugtungan, mga minamahal. Ang pinakamahalaga sa lahat, ang nais ng malapay noon, magkasama-sama tayo sa langit. Makatiyak ang kaligtasan, buhay ng walang ganun sa malapay noon. Dahil walang ibang dahilan, mga minamahal, kung bakit tayo narito. Amen, sa mga minamahal na bisita, hindi lamang tungkol sa kagalingan, ang kayang ipagkaloob ng malapay noon. At hindi lang yan ang aming binabalikan dito. Sa habag ng malapay noon, walang ibang malagang bagay, kundi ang makatiyak sa langit, kaligtasan sa piling ng malapay noon. Kaya mga Praise the minamahal, Lord, amen. yan ang laging kinukomport ng malapay noon. Sa halip na kami mga lungkot na hanap yung mangulila sa aming anak, ang comfort ng malapay noon, okay lang. Ang mahalaga, wala na siyang karamdaman sa langit. Kapiling niya ang malapay noon. That's right, amen. At bago matapos ang taon na yun, mga minamahal, nung nawala siya, mga minamahal, pinagkaluban kami ng panibagong anak, mga minamahal, kasama natin ngayon. 8 months na mo, mag-8 Praise months the na, mga Lord, minamahal. Lord God. Malusog, mga minamahal. Salamat sa malapay noon. Dakila ang ating Diyos na buhay. Ang lahat ng kapurihan, kalulatian, kadakilang kapasalamatan sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Tayo po lang dito tumayo habang naganda ating Beloved Children's Choir. Tayo muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors today. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oak and I'm the vessel. I am the drummer and He is the way. Hallelujah. I am the song, He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance.
I am the bride who takes his name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up to praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. At bago natin bigay ang pagkakataon sa ating mga beloved choir, lahat po ng ating mga minamahal na mga bisita na gusto magpabautismo. Tuloy-tuloy po yung bautismo ngayon, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lumapit lamang po kayo dyan sa ating mga beloved choir members at sa ganun, kayo po ay amin po mapaglingkuran. Napakahalaga ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoong Hesus. Lahat po na nagagalak po malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir.
Before even time began, my life was in His hands. I have a Maker. He formed my heart before even time began. My life was in His hands. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. I have a Father. He calls me His own. He'll never leave me, no matter where I go. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. I have a Father. He calls me His own. He'll never leave me, no matter where I go. He knows my name. He knows my every thought. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. He sees each tear that falls and hears me when I call. He knows my name. He knows my every thought.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Let's we go and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya kung mayroon po kayo manmahal, mga anak manmahal, hallelujah, yung ipagamit sa ating pinakamamahal Panginoon, hallelujah. Tunay na napakabuting bagay kapag ang ating mga anak manmahal ay talagang pinagagamit natin sa ating dakilang Diyos, ang mahal na Panginoon. Lalo na, alam niyo manmahal, napakahirap magturo ngayon ng mga bata manmahal. Ngunit kung pinagagamit natin sa ating dakilang Diyos, ang mahal na Panginoon ang magtuturo sa kanila. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, sabi nga ng mga kawikaan, dito po sa aklat ng Kawikaan 22, ang talata po ay 6. Amen, praise the Lord. Turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran at pagka tumandaman siya, ay hindi niya hihiwalayan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lalo ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Isang napakabuting bagay yan na talagang taglayin ng ating mga anak na mahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, amen, praise the Lord. Ang pinakapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Evangelist Pastor Weldis Almeida at ganoon din sa pag-alala sa mga turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din na Kuya bumabati din sa kanilang beloved children, sa buong angka ng ating beloved Evangelist Pastor, hallelujah, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanilang pong mahal na anak, kay Ate Vines Neer, hallelujah, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, amen, praise the Lord, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga manurtog, mga awit, minamahal, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, isang magandang tanghali po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal man mahal, atin pong patuloy ang ating mga pagbabahagi ng buhay na patotoo at atin na pong binibigay mo ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Susan Nodado. Amen, praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved youth and singles choir. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas ng papuri, pagluluhati, pagdadakila, pagsamba po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Amen, praise the Lord. Doon pagalang po sa ating ginagalang ama na Pastor Willis Almeida. Sa hindi malilimutan turo at aral ng ating beloved sa Pastor Linus Almeida, maging sa kanilang beloved children, praise God, hallelujah, sa ating nangangasiwa po dito po mga minamahal, sa dako ng San Carlos po, sa ating beloved ordained preacher, Bobinier, praise God, hallelujah, sa kanilang beloved anak, sa ating beloved sister Divine po, mga minamahal, sa inyong mga manggagawa, sa inyong mga kapatiran, praise God, hallelujah, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, praise the Lord, hallelujah. Ako'y napupuri, nagpapasalamat po sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise God. Ako'y binigay po ng kakakataon po upang pasalamatan ng ating dakilang Diyos ang ginawa po sa amin. Praise God. Hallelujah. Pinupuri, pinapasalamatan ko ang dakilang Diyos. Praise God. Hallelujah. Dahil po mga minamahal, nakilala ko ang gawain ito sa way back 1997 po, mga minamahal. Sa pamamagitan po mga minamahal, sa pag-share po sa akin, aking beloved bayaw po, mga minamahal. Dahil po sila po yung nauna nakakilala po sa gawain ito, mga minamahal. Tuloy po mga minamahal sa kanya pag-share po sa akin, mga minamahal ng Word of God, mga minamahal. Tuloy po mga minamahal, praise God, hallelujah. Sa aking pakikinig sa kanyang mga patutuo sa akin, mga minamahal, na ang mahal na Panginoon dito, mga minamahal, ay nandiyan po nagpapagali po ng mga iba-ibang karamdaman, mga minamahal, nagbabago ng buhay, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, pinulakan po mga minamahal ang kanyang bitisyon mo, mga minamahal. Sumama po ko sa kanya, mga minamahal, ang gawain pa noon po, mga minamahal, sa dako ng dagupan, mga minamahal, sa West Central po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, sa aking unang pagdalo po sa gawain ito, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nandiyan po na po mga minamahal sa aming pagpasok po mga minamahal. Tunay nga po mayroon na naramdaman kakaiba mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sabi ko mga minamahal, kakaibang gawin ito mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung aking naramdaman pa pala yung pag-welcome po sa akin ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, habang guwing gawain mga minamahal. Praise God, dahil amin naabutan po ng mga minamahal, ay Diyos po mga minamahal. Doon nga po mga minamahal hanggang sa matapos po ang gawain, mga may in-short po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, dinala po kami mga baguhan, katulad niyo po mga baguhan, mga dinala po sa harapan mga minamahal upang tanggapin ang dakilang Diyos na buhay, mga minamahal.
Tuloy nga po mga minamahal, praise God, yung aking katabi po mga minamahal, ito lang aking tinitignan po mga minamahal dahil po nandiyan yung pang-iyak niya mga minamahal. Nung una, hindi ko po naman unawaan mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal dahil po sa kanya pag-iyak sa mahal na Panginoon na yung presensya po ng mahal na Panginoon. Nandiyan po yung naramdaman niya mga minamahal. Subalit ako lang po ay nakikinig, tinitignan ko lang po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, dahil itinanggap ko po ang mahal na Panginoon mga minamahal. Ay papatanggap po sa harap mga minamahal, praise God. Hanggang sa natapos po ang banal na gawin mo, in short po mga minamahal, mupi kami ng bahay mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hindi ko pa agad tinanggap yung bautismo sa tubig mga minamahal dahil tunay nga po mga minamahal, hindi ko pa yan naunawaan mga minamahal. Praise God, hallelujah, tunay nga po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal dahil nung hindi pa ako nasib dito sa gawain ito mga minamahal, meron po akong ibang sekta po aking dinadalawan, mga kabataan ko lamang po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal yung nakikita ko po dito mga pag-indak, yung pagpupuri sa mahal na Panginoon ay hindi po yan wala po sa akin unang dinadalawan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po nga sa akin patuloy na po pagdalo po dito mga minamahal. Kinalala po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, naalala ko po mga minamahal. Way back 1999, mga minamahal. Bali ano po na po ng 2000, mga minamahal. Kung maalala niyo po mga minamahal, yung may tatama po sa ating mundo, mga minamahal, ng asteroid po, mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, nandiyan po yung pangaral ng ating mga mangaral, mga minamahal. Nandiyan po matatama po sa ating mundo, mga minamahal. Sabi po nga, naririnig mga minamahal na maguguna po ng mundo, mga minamahal. Praise God, bilang ako po ay tao po mga minamahal, nandiyan yung takot, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, yung kanilang pangangaral, baka kung hindi ka nabautismuhan sa tubig, hindi ka mapupunta sa langit, mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, nandiyan po sa bilang tao, natakot po ako mga minamahal. Nandiyan po pa sa tagal po na nakilala ang mahal Panginoon, way back 1997, nung 2000 mga minamahal, napabautismo sa ating pinakamamahal. Doon ko lamang po tinanggap ang ating mahal na Panginoon dahil na ako'y natakot mga minamahal. Na baka ako hindi mapupunta sa langit mga minamahal, ako'y mapupunta sa impyerno mga minamahal. Nandiyan po ang aking takot mga minamahal. Praise God, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, sa akin na pagpatuloy na pagdalo mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal dahil praise God, hallelujah. Nandiyan po mga aking kabataan, mga minamahal. Nandiyan po yung mga kalayawan. Nandiyan po mga pagkasama, mga barkada, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Dito ko lang po mga minamahal na yung pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Pero nga po mga minamahal, yung pagbabagong niya, mga minamahal ng aking kabataan. Nandiyan po mga kasama, mga barkada, mga minamahal, praise God. Nandiyan po tumatakas pa sa bahay para mapunta lang po sa iba't ibang sayaw, mga erokasyon, mga minamahal, mga dahil nga po mga minamahal, pinupuri, pinapasalamatan ako kayong dakilang Diyos na buhay dahil po meron po tayong pastor po mga minamahal. Binigay po na tayo ng mahal na Panginoon, isang matuwid na nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nga po mga minamahal, yung ugali, ngayon mga minamahal, yung barkada, mga yan po yung inalis ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Napupuri, napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dati-dati po mga minamahal, mayroon po akong sakit po mga minamahal na rayuma, mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, pag sinusumpong niya mga minamahal, hindi ako makalakad ng maayos. Nandiyan po mga minamahal, hindi na ako makapasok sa aking paaralan, mga minamahal. Iniindang ko po sa aking mahal na inayan, mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, umiiyak po ako sa aking mahal na ina, mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, yung sa patuloy ko pagdalo po dito niya mga minamahal. Nandiyan po yung pangangaral ng ating mahal na pastor, manalangin magtiwala sa ating dakilang Diyos, humingi ng habag sa ating mahal na Panginoon. Alam po mga minamahal, hindi ko na malaya po mga minamahal. Aking karamdaman niyan po ay pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Praise God. Akin din po pinapasalamat ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Noong 2018 po mga minamahal. Praise God, nandiyan po yung sunod-sunod trials sa aming buhay, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, aking beloved husband, nandiyan po mga minamahal, na-stroke po siya, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Bali, September 5 po yun, mga minamahal, 2018, mga minamahal. Buntis po akong that time, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa aking pangalong pagbubuntis, mga minamahal, dahil napakasilang ko po magbuntis, mga minamahal. Ito nga po mga minamahal, November po mga minamahal, November 12 na ako nanganak, mga minamahal, wala sa oras dahil sa aking kondisyon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, aming
aming anak, mga minamahal, ay ito po ay, praise God, hallelujah, na-incubate mga minamahal. Dahil po sa kanyang kalagayan, mga minamahal, hanggang sa po mga minamahal na malagi po kami doon ng 1 week po mga minamahal. Pinanganak ko po yan, Isling, Bali po, Lolis po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ngunit kinuha din ng mahal Panginoon ng Sabado mga minamahal dahil 1 linggo lang po kami sa hospital mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dumating po yung trial po sa aming buhay mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po yung pagbubuli-buli namin ang aking beloved husband. Walang pagkukulang namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Doon nga po mga minamahal, praise God, hallelujah. Inisa lang namin po mga minamahal, yung kabutihan ng dakilang Diyos binigay po sa amin mga minamahal. Yung mga pagpapala, hindi kayo pinagkulang ng ating mahal na Panginoon. Nandiyan po mga minamahal, hindi namin tinignan yan mga minamahal. Bagkus ay tinignan namin lang yung kabutihan ng dakilang Diyos sa aming buhay mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, patuloy kami pinapanghawakan ng ating mahal na Panginoon Jesus. Aking beloved husband, mga minamahal, bagamat ay nakumpay na yung 1 week, mga minamahal, dahil sa kagustuhan ng aking kalabuhan po ng aking beloved husband, mga minamahal, bagay sa kanya, sa kumpanya na kanyang pinagtatrabahuhan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sa kanyang pag-uwi, mga minamahal, hindi niya tinignan niya mong gamot, mga minamahal. Bagkus ito nagtiwala lang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, way back night 2008 hanggang sa mga oras nito, alam niyo mga minamahal, andyan po yung patuloy binibigyan ng kalakasan aking beloved husband. Siya na po yung nakakapag-drive na mga minamahal. Kaya lubos ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Dahil po mga minamahal, nakilala natin ang gawain ito sa pamamagitan po sa prayer po na pagpapagal po ng ating mahal na Pastor Will Stradal Medal, maging sa ating beloved mother po mga minamahal. Praise God, hallelujah. Lubos ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil ang pagbibigay ay susi ng pagpapala po mga minabagay ko po ay nasabi mga minamahal. Dahil po mga minamahal sa aming pagsunod po sa pagbibigay mga minamahal sa mga turo po dito mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, hindi po namin inaasahan, ini-expect po mga minamahal, binigyan po kami ng mahal na Panginoon, negosyo po mga minamahal, bali business pa, family po yan mga minamahal. Kaya hindi ko sing mga minamahal, wala kami binigay po mga anak puhunan. Ang mahal na Panginoon po, nagbigay po, praise God. Purihin natin dakilan sinong hindi magliliko sa ating mahal na Panginoon na Diyos na buhay. Na nandiyan po nagpupala po sa ating mga minamahal. Nandiyan din po yung mga hindi mo ini-expect mga minamahal, hindi mo iningi mga mahal na Panginoon ang nagbibigay mga minamahal. Tuloy nga po minsan po mga minamahal, paubos na ang aming bigas mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, hindi sabi ko bubos na nga aming pangangailangan man dahil wala pong trabaho aking beloved husband, wala din po akong trabaho noon. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Tuloy nga po mga minamahal, nandiyan po yung pagpapala, binigyan po kami ng bigas po noon, mga minamahal. Kaya labon sa kinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Bagamat di mo po kami karapat, dapat ilang po na rin po kami magkakapatid na patuloy na ginagamit ng ating mahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasa. Bagamat di kami karapat, dapat sa kanya kami lang po ibasahan sa ating mahal na Panginoon. Sabi kami kinahabagan ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise God. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ako pinupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang piskal, matira pinasyaligin sa lahat sa papalang spiritual, kaya lahat ng kapurihan. Pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Let's sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Susan Nodado sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Tunay na grabe magpalang ating dakilang Diyos. Hallelujah. At kahit kailanman mga namahal sa kanyang mga anak, hindi nagpapabaya. Siya mismo ang nangako na mahal, ni hindi ka iiwanan, ni pababayaan man, kahit sa iyong mga pangailangan, sapagkat ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay Diyos na buhay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. At minsan pa manamahal, tayo po'y tumayo habang naghahanda po ang ating beloved choir. Tayo po'y magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. Sadyang kay lapit mo sa akin upang
ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabog ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Palakpakan mo natin ang mamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, manatili po tayong nakatayo minamahal habang sa mga makisabay po tayo sa makalangit na awitin na nadadalhin po ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan mo natin ang mamahal na Panginoon.
the Lord. Hallelujah, hallelujah. Here I am before you, falling in love and seeking your truth, knowing that your perfect grace has brought me to this place. Because of you, I freely live my life to you, oh God, I give. So I stand before you, God. I lift my voice 'cause you set me free. So I shout out your name from the Praise the Lord. rooftops. Hallelujah, I proclaim that I am yours. I am yours. All the good you've done for me, I lift up my hands for all to see. You're the only one who brings me to my knees to share His love across the earth, the beauty of your holy word. So I kneel before you, God. I lift my hands 'cause you set me free. So I shout out your name from the rooftops. I
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay ng ating dakilang Diyos ay hindi nagkakait na mabubuting bagay. Hallelujah. Palaging nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na lagi tayong sinasamahan sa ating mga pagpupuri manamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At manamahal, hallelujah. Bago pa tayo tumuloy sa ating pagbabahagi po ng buhay na patotoo, muli welcome na welcome po sa ating mga minamahal na bigang bisita, sa ating mga minamahal na ating mga baguhan, ating mga kapatid. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Talagang patuloy po kayo makinig at tuloy, grabing pagpapala ito, minamahal, na inyong natunghayan at napakapunta sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ito hindi po disgrasya, ito ay grasya na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Maging sa ating mga minamahal na baguhan, minamahal, makinig po ng mainam, minamahal, tunay na minamahal, ay grabing himala ng ating dakilang Diyos na talagang inyong nakita, wala po ditong ibang manggagamot kung hindi ang ating buhay na Diyos. Wala tayong ibang ginagawa, minamahal, na puri, pumalakpak, minamahal. Talagang nandyan ang presensya natin dakilang Diyos at mga grabing mga kagaling minamahal. At maging sa ating mga minamahal na baguhan, minamahal, yung mga hindi pa po nagpapabautismo, magpabautismo na po kayo, minamahal. At inyong makikita ang grabing himala ng Diyos. Sabi ng banal na kasulatan, kapag dumating daw sa atin ang Espiritu ng Diyos, at matatanggap po natin yan kapag tayo nagpabautismo ng mahal. At kapag dumating na po sa atin ang Espiritu ng Diyos, at talagang tayo magiging saksi, hindi peking saksi minamahal na walang sinasaksihan, kundi tunay na saksi ng Diyos. At yung kay sasaksihan ng mga grabing himala ng Diyos, makikita nyo, mismo sa inyong buhay, yung mga karamdaman, mga problema, yan ay bibigyang solusyon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Talagang tuloy-tuloy na po tayo minamahal. Atin na pong binibigay buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, sa ating beloved brother Joshua the Twin. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binbuan. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluhati, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, Amen, praise the Lord. Ako po'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Willis Almeda at gunin po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at gunin po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ko po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na muli po kong makapagpuri sa ating magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, way back nung hindi pa po ako nakakakilala, mga minamahal, na talagang sa sarili ko po, mga minamahal, talagang hindi ko po alam kung saan totoo ang gawain, mga minamahal, talagang sa baguhan ko po, mga minamahal, talagang sa kauhawan ng salita ng Diyos, mga minamahal, talagang kahit saan-saan ako pumupunta, mga minamahal, kung sino pong invite sa akin, mga minamahal, talagang pinupuntahan ko po yun dahil talagang gusto ko mong mabago ang sarili ko, mga minamahal, sapagkat nung hindi pa po ako nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, talagang nung bilang kabataan, mga minamahal, talagang expression ko pa lang, mga minamahal, talagang mura, mga minamahal, talagang palamura ako, mga minamahal, inamin ko po yun, mga minamahal, talagang bilang kabataan, hindi mo talaga mapipigilan, mga minamahal. Subalit, hallelujah, nung bilang isang panganay, mga minamahal, na ako po'y meron pong parang ino-offer, mga minamahal, dahil bilang pangayon, na-stop po ako sa pag-aaral. Hallelujah, 1 taon po yun, mga minamahal. At naghanap po ako ng pagkakitaan. Ngunit isang araw, mga minamahal, mayroon pong isang kapatiran, mga minamahal, na talagang imbis po siya po yung ma-offeran ko, mga minamahal, talagang ako po yung, hallelujah, namangha doon sa mga patotoo niya, mga minamahal, na talagang, hallelujah, ang ating beloved pastor, mga minamahal, talagang, hallelujah, lagi-lagi ko po yung sinasariwa yung mga patotoo, mga minamahal, na talagang pinalaya niya po ang mga, hallelujah, hostages nung sa Talipaw, hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa nakinig po ako na nakinig, mga minamahal, hindi ko na mamalayan, mga minamahal, na talagang hindi ko na po na-offer yung gusto kong i-offer sa kanya, bagkus ako po yung mga minamahal na Sunday yun, mga minamahal, talagang pinaunlakan ko, mga minamahal, hanggang sa, hallelujah, na nakakamangha, mga minamahal, dahil sa pagpupuri pa lamang, mga minamahal, sa kasuotan ng may kabanalan, mga minamahal, talagang ibang-iba yung mga, hallelujah,
na Praise the aking Lord. Hallelujah. naatinan, mga hindi naman po sa pangbababa, mga minamahal ng mga ibang gawain, mga minamahal, subalit dito ko po nararasan dito sa Jesus Miracle Crusade, hallelujah, ang tunay na, hallelujah, presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na kung Praise the noon, Lord. mga Hallelujah. minamahal, nung aking pong tinanggap ang bautismo sa tubig sa ating pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung pagmumura ko po, mga minamahal, at yung mga karamdaman na hindi ko po, hallelujah, hallelujah, na alam ko sa sarili ko na talagang mabilis po akong mapagod. Ngunit, nung nabautis po na ako, mga minamahal, talagang pinagaling ako ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Hallelujah, Jesus. hallelujah. Hallelujah. Bagamat nung bata ako, mga minamahal, talagang sakitin ako, talagang tadtad po ako ng gamot, antibiotics, mga minamahal, talagang nung bata pa lamang ako, mga minamahal, talagang nakitaan na po sa x-ray na malaman na hindi talaga kompleto yung aking baga, mga minamahal. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hallelujah, nakita ko po ang gawain ng ating Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At aking maalala, mga minamahal, hallelujah, nung ako'y makakilala sa ating pinananggan, nagpatuloy ako na nagpatuloy, mga minamahal, na laman ko po ang pagbibigay, hallelujah, susi ng pagpapala, mga minamahal, sapagkat Right, ako'y amen. na-stop, mga minamahal, sa aking pag-aaral. Hallelujah, na talagang kagustuhan ko pong makapagtapos ng pag-aaral, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, praise the Lord, na bagamat ang aking trabaho noon ay nasa farm, mga minamahal, talagang maliit lang pang sahod, mga minamahal. Ang aking mga beloved magulang, hallelujah, sa laman ay talagang nagque-question bakit kunti daw po yung aking naipapadala, mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko lang po, sinunod ko lang po ng sinunod ang pagbibigay, mga minamahal. Hindi ko po namalayan isang araw sa pagpapasada ng aking beloved father, mga minamahal, na talagang hindi namin kilala, mga minamahal. Talagang normal lang na pasahero ng aking beloved Father na grabe ang kabuti ng ating pinakamamahal, yung inaasam ko pong, hallelujah, na makapagtapos ng pag-aaral. Yung tuition ko po, mga minamahal, talagang binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. At ganun din po sa habang nagtapos po ako ng pag-aaral, mga minamahal, talagang nag-asam po ako ng trabaho, mga minamahal, sa ibang lugar, mga minamahal. Talagang, hallelujah, binigyan po ko ng isang karamdaman, mga na hindi ko po maintindihan. Hallelujah, praise the Lord. Sapagkat, mga minamahal, hallelujah, ang aking kinakain kahit kunti lang, mga minamahal, talagang niluluwa ko po yun, mga minamahal. Kahit ni tubig, kahit sopas, mga ganon, talagang niluluwa ko po yun, mga minamahal. Ilang weeks, months ko po yung tiniis dahil alam ko na dito sa gawain ng ating Jesus Miracle Crusade talagang nagpapagaling ng karamdaman. Right, Hallelujah. amen. Praise the Lord. Nanampalataya ako, mga minamahal, sapagkat sa ganang aking mga minamahal, wala po talaga akong pampadoktor, mga minamahal. Hindi ko po malaman, talagang nagsumamo lang ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang madaling araw, mga minamahal, gigising ka, mga upang isuka mo lang yung mga dapat na walang isuka sapagkat hindi ka talaga makakain, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Doon ko napatunayan, hallelujah, na talagang totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat nung hallelujah, dumating po ang anniversary doon sa main church, mga minamahal. Talagang hallelujah, habang nagpupuri hanggang matapos ang ating banal na gawain doon, mga minamahal, talagang hallelujah, praise the Lord, na nung nagutom ako, mga minamahal, talagang kumain po ako ng pagkain. Hindi ko po namamalayan talaga na pinagaling na po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, na-realize ko lamang po, mga minamahal, nung ako po'y nagtatrabaho sa isang parmasya na talagang yung mga ganong karamdaman ay hindi po biro, mga minamahal, sapagkat nakita ko po yung mga gamot, mga minamahal, na binibili talagang mamahalin, mga minamahal. Kahit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tiruruan po tayo manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Hallelujah, talagang napakabuti ng ating pinamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po sa aking pag-overnight nung nasa malayo ako, mga minamahal, talagang grabe ang pag-iingat ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat nung nasa farm, talagang hindi maiwasan, talagang madaming ahas dyan, talagang walang araw na walang nahuhuling kobra, mga minamahal. Ngunit sa kabuti ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, habang ako'y naglalakad sa kadiliman, talagang as in makikita nyo po yung paligid, wala po talagang ilaw, ngunit binigyan po ko ng katapangan ng ating pinakamamahal na Jesus upang, hallelujah, makarating sa banal na gawain. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na aking pong maalala ang aking beloved Mother Manuel na talagang nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal. Talagang
Sa nakikita ko talagang hindi niya kaya, hirap na hirap mga minamahal, talagang sigaw na sigaw sa karamdaman niya, sakit sa tiyan, mga minamahal. Hindi ko po alam kung ano po yung nararamdaman nila. Kaya ang ginawa ko mga minamahal, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binuksan ko po yung live webcast mga upang manood sa banal na gawain. At habang umiyak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang kung talagang wala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang araw-araw kaming nasa hospital sapagkat bilang tao, mga minamahal, marami tayong nararamdaman, mga minamahal, ngunit hallelujah, habang nagpupuri, yung sakit na nararamdaman ng aking beloved mother, mga minamahal, habang pinapatong ko po, talagang nakakaramdam po siya ng kaginhawaan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat hindi man po karapat-dapat, hallelujah, praise the Lord, na talagang kinabagan, hallelujah. Grabing pagpapagaling ng karamdaman, hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa kalakasan ng aking katawan, hallelujah, na bagamat nandyan po ang, hallelujah, yung kahinaan, mga Pinoon, talagang kinakabagan po ako ng ating pinakamamahal na pag nagkakasakit, mga minamahal, hallelujah, papanalangin lang, hallelujah, sa ating pinakamamahal, magpupuri, mga minamahal, talagang kinabukasan, mga minamahal, talagang papagalingin ka na ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kahit hanggang dito na lamang pang pinakamataas sa papuri, pagdalakila, pagulo at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Joseph the Twin sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Grabe ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng ating dakilang Diyos, "Come to me, doors heavenly laden, and I will give you rest." Tunay po, minamahal, grabing kapahingaan ang binigay ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Imagine, grabe, kagulang buhay, minamahal, nandun, minamahal, grabing mga bisyo, minamahal. Ngunit nandun, minamahal, sa kanyang patutuon, napakaraming mga karamdaman, ngunit binigyan ng kapahingahan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa ating pagtatapat, minamahal, sa ating pagbibigyan ng 10 bahagi tandog, nandiyan nakapaloob ang triple blessings, minamahal. Pagpapalang material, physical, lalo't higit ang spiritual na pagpapala na nakapaloob dyan, minamahal. Kaya tayo patuloy magtapat sa ating dakilang Diyos at talagang sigurado, bubuhos ang masaganang pagpapala. Palakpakan po natin pinakilang Diyos. Hallelujah. Last sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patutuo at atin na pong binibigyan po pagkakataon sa ating beloved sister sa huli na po magbabahagi, minamahal, at atin na rin pong pinaganda ang ating beloved choir, ating beloved finest choir. Binibigyan na po pagkakataon sa ating beloved sister Norma Binluan. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglahati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, praise the Lord, hallelujah. Dobleng paggalang po at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida. Ganon din po sa beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa iyong beloved mga kapatiran. Magandang magpagpalang hapon po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako dahil noon po na talagang wala po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry. Talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako'y nakikiparkada. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan. Praise Lord. Ang aking bisyo ko po noon na ako po'y umiinom po ng gin, lahat yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Ang pagmumura po,
ito po'y pinalitan po ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganitong mahaba, maiksi ang aking buhok, naka-shirt, naka-sleeveless, naka-pantalon. Lahat yan inalis po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Tinago po ako. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking kagalingan po noon dahil noong year 1998 po mayroon po akong sakit na ang symptoms po ako po nag-bleeding po na akala ko yun na po ang aking katapusan dahil po dumating sa punto na wala po akong hininga. Wala po akong makita. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Sa oras na yon, talagang ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Alam niyo po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po ang aking mga kapatid, talagang di pa po save ang aking mga kapatid. Takot po sila. Hindi ko po sinabi na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, itinakbo po ako sa ospital po. Pagdating ko po doon, talagang sabi po ng doktor, talagang ako po ini-examine, inobserbahan, chine-check up. Sabi po ng doktor ay, tumor daw po ito sa mattress. Alam niyo po, ako po iniras pa po. Alam niyo po, nung ako po iniras pa po, may sumama po na bukol po na kasing laki po ng sibuyas po, talagang malaki po. Andyan po talagang ang mga doktor ginagawa na po ang lahat ng kaparaanan para ako'y gumaling. Pero wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po inobserbahan, ini-examine, chine-check up. Sabi po ng doktor, ay cancer daw po ito ang aking sakit sa mattress. Kaya andun po ang takot ko po. Sabi ko po sa aking bilabad ate, sabi ko po ang aking sakit ay cancer daw po sa mattress. Sabi ko po, pag ako'y namatay, sabi ko po, dahil akala ko po, mamamatay ka po, wala na po. Pero andyan pala ang plano po ng ating pinakamamahal na Jesus na tayo iligtas po dahil may buhay na walang hanggan pa po. Alam niyo po, sabi po ng aking bilabod ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Sabi niya Hallelujah. po, alam niyo po, sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay schedule operahan. Sabi niya po, alam niyo po, nandun nga po ako sa bahay, andun po na nakahiga po, nagmumukmuk po ako, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa mattress. Talagang dyan po ang takot ko po noon. Halos ayaw ko pong gumalaw dahil naranasan ko po ang nag-bleeding po na talagang wala po. Talagang mahina po ako. Andun po umiiyak. Nung ako pinasyalan po ng aking bilabod ate na sabi niya po na sumama ka sa gawain, sabi niya po, alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sa kalagayan ko pong ito, hindi ko po kaya, sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaulakan ko po ang sumama po sa kanya. Pagdating ko po, diyan po sa gawain pa po natin sa barangay, Dugban pa po, ang mga kapatiran po, nagpupuri po. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri, nakisabay po ako sa mga Praise the Lord. kapatiran. Alam niyo po, sa pagpupuri na yan, talagang pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord. Hallelujah, Praise hallelujah. the Lord. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus sa kahabagan po sa una't panalangin po ng ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. Kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa mattress. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na hallelujah. Jesus. Kaya
Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa year 1998 na yan hanggang sa mga oras na ito. Andyan, taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bagamat andyan po, nakakasama po kami sa paghahayo po. Malaking pagpapala po pag tayo nakasama po sa paghahayo po dahil yung mga taong nangangailangan din po katulad po natin na kagalingan po. Alam niyo po nung Huwebes po na talagang kami po yung nakapaghayo po, naratnan po namin ang talagang may sakit po. Nandun lang po siya, nakaupo sa sahig po, sa simento po. Sabi ko po dahil hindi makatayo na may sakit kayo. Opo, may sakit po ako. May sakit po akong kidney. Sabi niya po, may sakit ako sa puso. May bukol po ako sa tagiliran. Sabi niya po, sabi po namin, dumalo kayo sa banal na gawain po namin sa Jesus Miracle Crusade, sabi namin, International Ministry. Oo, gusto kong gumaling. Sabi niya po, alam niyo po, talagang siya po'y binautisman po sa tubig, sa ilog po, doon po sa Malacanang po. Alam niyo po, talagang pinalakas po ito ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Panginoon Hesus. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nung baguhan lang man po ako, alam niyo po, ang aming bahay tumutulo po, talagang kubo po yan, napakaliit po, talagang ang bubong po kawayan, ang sahig po, lupa po, alam niyo po, talagang hindi ko po yun tinitignan. Kahit ako po'y tinatawanan po na bakit dalo daw po ako, wala po kaming makain, talagang walang pamasahe. Dahil kahit isang gamit, wala po kami. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po ngayon, ang aming bahay, pinalitan na po ng bato. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Pinagkalooban din po ako ng sariling motor po na may sidecar. Talagang, bali 3 po dahil 2 po ang single. Ayan po, ang may sidecar po. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito sa banal na gawain. Praise Talagang the Lord. napakabait, napakabuti. Hindi po ako pinahiya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po, ipinapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan. Alas 12 po, pumunta po sa amin bahay. Nakatira dyan po sa barangay Malacanang. Sa amin barangay Tandok pa po. Nakamotor pa po siya na talagang yung kagat ng ahas. Binalot niya po. Alam niyo po, inalis po. Nakita ko ang kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, dahil nanginginig po sa takot, sabi ko po sa kanya sa oras na ito, sabi ko kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang, marahil wala ka na. Pero magpasalamat ka sa ating pinakamamahal Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ingatan ka. Totoong Diyos, buhay ang ating Amen. Praise the Lord. natagpuan. Diyos na makapangyarihan, nagliligtas po. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po sa ipinapasalamat ko rin po ang aking manugang na siya po may abdo po sa bato. Alam niyo po, noon nandun po sa dako po ng Maynila dahil may trabaho po siya. Hindi na po siya nakakakain, dilaw po ang kanyang kulay. Makakain lang po ng 2 kutsara, isinusuka niya po. Alam niyo po, pinauwi po namin dito, pinagbakasyon. Yun nga po, nag-resign po sa kanyang trabaho sa nung siya po'y dinala namin dito, pinabautisman sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon. Sa 6 months po yan na dito na natili po, talagang siya po'y dumadalo Wednesday, Friday, Sunday po. Sa 6 months po yan, bumalik na po sa Maynila po dahil nandun po yung asawa may trabaho. Bumalik po siya, nagpa-ultrasound po siya uli. Alam niyo po, ang nakita po sa ultrasound, talagang yung bukol niya po, talagang clear na po, wala na po
nilusaw na po ito ng ating pinakamamahal na Pensos. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Maraming salamat dahil ako rin po ay kinahabagan, pinili bilang mga aawit po niya sa banal na ubasan. Bagamat ako po hindi karapat-dapat, nandiyan po ang kahabagan po ng ating pinakamamahal na Pensos. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang espiritual. Lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Pensos. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Norma Bilwan sa pagbuhay buhay na patutuong yan. Hallelujah. Grabe manamahal. Grabe ang sakit. Nandun manamahal. Napakarami. Isa na po doon manamahal. Cancer sa matres manamahal. Grabing kalunas manamahal ang binigay ng dakilang Diyos. Maging natuklaw ng ahas manamahal. Kaya sa ating mga minamahal na baguhan, ating mga baguhang kapatid, tignan niyo po ito manamahal na isang tanda ng Kristiyano na tumanggap sa kanyang marilag at banal na pangalan. Ating pong basahin manamahal dito po sa aklat ng Marcos. Ito po ang benepisyo manamahal ng mga tumatanggap sa ating dakilang Diyos at nagpabautismo sa kanyang marilag at banal na pangalan. Dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 16, versikulo 16 hanggang 18. Ganito po sasabi, ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Dadapot ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa mga nagsampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Magsasalita sila ng bagong wika. Sila ay magsisihawak ng mga ahas. At kung magsiinom man sila ng mga bagay na nakamamatay, sa anong paraan na hindi makasasama sa kanila, ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa may sakit at sila'y magsisigaling. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po manamahal, ang grabing benepisyo manamahal ng mga tumatanggap sa ating dakilang Diyos, ang mga nababautismuhan sa pangalan natin pinakamamahal. Bakit? Sapagkat darating ang Espiritu ng Diyos, kapangyarihan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Ngunit ang mga bagay na yan ay dahil sa unang dalangin ng ating beloved pastor, Evangelist Wildes Almeida, at ganon din kabalikat na mga gagawa. Tignan niyo po minamahal, ang ating lahat ng mga minamahal na kapatiran. Tignan niyo po ang pangalan dyan sa poste minamahal. Lahat nakasulat dyan. Ipinapanalangin po tayo araw at gabi. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya ganyan po tayo kapalad minamahal na membro ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Hindi lang sa ating sariling panalangin, tayo ipinapanalangin ng ating mga minamahal na manggagawa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At manamahal, habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo manmahal. Hallelujah. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
Glory
Let me hear the worshiper with all of thy praises. Come on, everybody all around the world, put your hands together because all the praise belongs to our God. Here we go. Every praise, you are God. Every word of worship with one accord. Every praise, you are God. Sing hallelujah. You are God. Glory, hallelujah. You are God. Every praise, you are God. Hallelujah. Every praise, you are God. Every word of worship, one accord. Every praise, you are God. Sing hallelujah. You are God. Glory, hallelujah. You are God. Every praise, you are God. Every praise, you are God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah. You are God. Glory, hallelujah. It's to our God. Every praise is to our God. Hallelujah. God, my Savior. God, my healer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God, my Savior. God, my healer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is.
Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Every praise to our God. Every word of worship with one accord. Every praise. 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 Every praise is to our God. Hallelujah. Hallelujah. God, my Savior, God, my healer, God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God, my Savior, God, my healer, God, my deliverer. Hallelujah. Yes, He is. Yes, He is. Ikaw mo na, Panginoon. God bless you. Hallelujah, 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 hallelujah. God No one worthy to be praised, O God. Hallelujah. God my deliverer. Hallelujah. Let us worship the Yes, He Lord. is. Hallelujah. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Praise the Lord. Yes, He is. Every praise to our God. Every word of worship with Ako'y one magpuri sa Diyos. accord. Huwag po kayong manood, mga minamahal. This is the moment. This is the time for us to worship God. Hallelujah. Every praise. Hallelujah, hallelujah. Every praise. Ikaw mo Every na, Panginoon. praise. Every praise. Every praise. Ay, God. Every praise to one God. Puri ka mo na, Panginoon. No one worthy to be praised, O God. Hallelujah. Praise the Lord. Huwag po kayong manood, mga minamahal. Ako'y magpuri sa Diyos. Itaas natin ang ating mga kamay. Ibigay natin ang ating mga mata. Pumuri tayong lahat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. God, my Savior. Praise the Lord. God, my healer. Hallelujah. Puri ka mo na, Panginoon. Hallelujah. We love you so much, Daddy Jesus. Puri ka mo na, We love you, Panginoon. Jesus. Hallelujah. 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 Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. God,
Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise, every praise, every praise, every praise is to our God. Hallelujah. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Hindi nagbabago ang Diyos siya noon ngayon ang napakatabis ng banal na presensya ng Diyos sa ating umami naman ng mga bisita, ating mga pinapad viewers, mga kapatid, hindi ba nakatawa ng banal na presensya ng Diyos? Maawa kayo sa mga sarili ninyo. Tumawag tayo sa Diyos. Huwag tayong manood. Ang presensya ng Diyos ang kalakasan natin. Sagana ang Diyos kong magmahal. Para sa huling awitin, tayong lahat mga minamali dumalangin. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po! Hindi ka nagsasawang magmahal sa amin. Sa kabila ng aming mga pagkukulang, patuloy mo kami inapatubayan araw-araw. Lagi namin magaway pasalamatan ka sa pamamagitan ng awiting ito. Lubing mo malapay nun sa panalangin ng aming kinagamit naman ng Evangelista Wilistrada Almen. Mapuspos ang bawat isa. Magkaroon ng kalakasan, makapagpatuloy sa aming paghakbang tungo sa aming kanya-kanyang kaligtasan. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ko sa aking tungkulin. Dumating ang magsubo. Walang makapaghiwalay. Walang makapagpantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya kami sa aming tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay. Walang makapagpantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos.
at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay. Walang makapagpantay sa iyong pag-ibig. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Pag-ibig mo'y para sa lahat. Lulunod kami sa maanak ko, sumasamba sa'yo, Diyos, gaano man kalayo ang langit. Pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Lulunod kami sa paanan ko, sumasamba sa'yo, Diyos, gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Oh, glory to God. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, Brother Juan. Biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Kaya buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa aking laging tuto. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabusog sa Kalbaryo. Aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Glory, hallelujah. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know
like to offer you to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Uri ka man na Panginoon. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Uri ka man na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon ng napakalakas. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, dear God. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Grabe. Amen. Amen. Ang Diyos ay talagang sagana kung magmahal sa bawat isa sa atin. Amen. Dumating ka dito, lulugo-lugo dahil sa iyong problema. Hindi ka makakilos dahil sa grabing karamdaman. Pagkatapos mo maramdaman ang banal na presensya ng Diyos, yan ang tunay na oras ng pagpapagaling ng ating Diyos na buhay. Yan ang oras na kung saan kino-comfort tayo ng ating mahal na Panginoon sa mga problemang meron tayo. Pag-uwi natin, mga minamahal, nung dumating ka dito, nakasimangot. Pag-uwi mo mamaya, dala-dala mo ang ngiti at kagalakan galing sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Isang muling napakandang hapon aking pinaabot sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po aming pong welcome sa ating pong banal na gawain General Sunday Worship sa ating pong dito sa may Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito'y pinanguna po ng ating pong iginagalang at minamahal evangelista, Welda Estrada Almeida. Nakita niyo mga himala, mga minamahal, sa ating po mga minamahal na mga newcomers, ating mga beloved new brethren. Magpatuloy po kayo mga minamahal at sabi nga, count your blessings. Amen? Bilangin mo mga pagpapala mo. Isa-isahin mo yan. At doon mo maramdaman ang grabing pagpapala ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And we give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welda Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng hindi pa napapagod magpuri sa Diyos, ibigay ang palakpak na malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hindi nagsasawa ang Diyos magbigay ng pagpapala, marapat lamang ang kanyang mga anak hindi rin magsasawa magbigay papuri sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ay dadako mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa buong araw na ito, ang pagbibigay o pagkakaloob o pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob na ikasampung bahagi at mga handog. Ito yung inyong napakinggan kanina mga minamahal. Amen. Na first time. Sometimes we have all the theories. Fundamentals, mga foundations of learnings. Meron tayo lahat yan. Pero still hindi sufisyente. Sabi ng ating mga kapatid, alam ko na kung anong kulang. Sabi niya, nung narinig niya ang patungkol dito sa pagbibigay na ito ng kasabong bahagi at handog, ang sabi niya, ito ang kulang kung bakit hindi ko nakakamit ang pagpapala na aking pinaka-aasam-asam. Amen? Nung ginanap niya pagbibigay ng kasabong bahagi at handog, mga minamahal, nakita niyo mga minamahal, from pagtitinda ng tawas. Amen? Initinas siya ng ating mahal na Panginoon. Grabe, magdidisgrasya na yung kanyang mga negosyo pero sa isang rebuke lang, pinag-iingatan ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Matapat ang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng gustong pagpalain ng mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabi dito mga minamahal sa Aklat ng Deuteronomio, kabanata 28, talatay 12 hanggang 13. Sabi dito, bubuksan ng Panginoon sa iyo ang kanyang mabuting kayamanan, ang langit upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan at upang pagpalain ang buong gawa ng iyong kamay. Ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa at ikaw ay hindi hihiram. At gagawin ka ng Panginoon mong ulo, o Panginoon na ulo at hindi buntot. At ikaw ay magiging sa ibabaw lamang, hindi sa mapapasailalim. Kung iyong diringgin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking iniutos sa iyo sa araw na ito at iyong sundin at gawin. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
The whole day, every banal na gawain, marami tayong banal na salita na ating napapakinggan. Amen? Amen? Pero ang sinasabi ng mahal na Panginoon, ang susi ay hindi lang yung pakikinig, kundi pagkatapos mo mapakinggan, susundin mo at gagawin mo. Amen. Sa lahat ng mga sumunod, mga minamahal, at gumanap ng utos at kanilang napapakinggan dito, kami po, mga minamahal, pinagpala ng Diyos. Kami mga nauna ng konti lang sa inyo, mga minamahal. Amen? Sapagkat sabi nga naman ng pastor, hindi pa nga siya nakakit sa isang stage, yung step, mga minamahal. Ganon, maski na napakatagal na siya. Ganon dapat ang isip ng mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Ang kailangan lang natin, mga minamahal, after na ating mapakinggan ang salita ng mahal na Panginoon, ay ating sundin at gagawin. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kapag ginanap natin ito, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, bubuksan ng Panginoon Diyos sa iyo ang kanyang mabuting kayamanan, ang langit, ang kanyang mabuting kayamanan, kama. Ibig sabihin, mabuting kayamanan. Ang langit, bubuksan sa iyo ang langit, diretso ka sa langit. Amen. Amen. At ang sa'yo, upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan, upang pagpalain ang buong gawa ng iyong kamay. Simpleng magtitinda ng tawas nung sa bawat kanyang hawakan nung siya nagtapat. Sabi nga niya, mga minamahal, from 10,000. Grabe, 10,000 naging millions. Bakit? Sapagkat pagpapalain ng Diyos ang bawat maghawakan ng iyong kamay. Iyan ipalalaguin ng ating mahal na Panginoon. Kaya nakita niyo, mga minamahal, kapag pinapatungan tayo ng kamay, kapag tayo nililay hands, bakit gumagaling? Sapagkat isa yan sa pangako ng Diyos na kapag tayo po yung nagiging matapat na Kristiyano, ibinibigay ka 10 bahagit handog. Pagkatapos natin mapakinggan, sinusunod natin at ginagawa natin ang sabi ng Biblia, ikaw ay hindi hihiram, ikaw ay magpapahiram. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Maring sabihin ng ating mga minamahal na mga bisita, imposible yan. Posible nangyari sa amin, mga minamahal. Nung ako'y makakilala sa ating mahal na Panginoon, ako'y punong-puno ng utang, baon sa utang. Amen? Walang anumang mapagkunan ng pambayad. Even my profession, na aking pinagmamalaki, walang silbi. Amen? Pero nung ako na mga minamahal nagdesisyon, sabi ko, wala palang halaga itong mga aking pinagmamalaki. Maglingkod na lamang ako sa mahal na Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, ginagawa ko lang, pagdating ng banal na gawain, wala akong pakialam kung ano sabihin ng ibang tao. Pag sinabing awitin, pupuri ako at aawit sa mahal na Panginoon, papalapalakpak akong ganon. Amen? Kinakausap ko mahal na Panginoon, pinupuri ko siya, salamat mahal na Panginoon, binigyan mo ko ng pagkakataon. Ganon lang. Amen? At nagpatuloy. Ang Diyos, ang sabi ng Biblia, naririnig ng Diyos ang bawat panalangin ng kaniyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nabayaran ko yung aking pagkakautang. Yung baon ako sa utang, paano nabayaran, mga minamahal? Meron din ba akong ginawa? No. Gumamit siya ng isang tao na bigyan ako ng pera para pambayad ko sa aking utang. Grabe! Sino magbibigay na napakalaking halaga sa taong di mo kilala? Kung hindi hinihipo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang kapangyarihan ng ating Diyos. Ang kailangan mo lang, ganapin ang kanyang mga utos pagkatapos mo mapakinggan. Brother, masyado naman mahirap. Masyadong marami. Sino may sabi niyan, mga minamahal? Ang nagsasabi niyan, mga minamahal, yung nagsasabing huwag kang sumunod, huwag kang maglingkod. Yung kaaway ng Diyos, mga minamahal, si Diablo. Amen? Pero ang sinasabi ng mahal na Panginoon, madali lang ang aking utos sa iyo. Pasahin natin, mga minamahal. Deuteronomio, ang kabanata ay 30, talatay 11 hanggang 14. Bumili kayo ng Biblia, mga minamahal. Basahin niyo itong mga talatang aking sinasabi. Hindi namin gawa-gawa ito. Ang sinasabi dito, lahat binasa natin sa banal na kasulatan, sabi lahat ng ating mahal na Panginoon. Sabi dito, sapagkat ang utos na ito na aking iniutos sa iyo sa araw na ito ay hindi totoong mabigat sa iyo, ni malayo, wala sa langit, upang huwag mong sabihin, sinong sasampa sa langit para sa atin at magdala niyaon sa atin at magparinig sa atin upang ating magawa. Niwala sa dakon roon sa dagat upang huwag nating sasabihin sino ang daraan sa dagat para sa atin
at magdadala niyoon at magpaparinig sa atin upang ating magawa. Kundi, ang salita ay totoong malapit sa iyo, sa iyong bibig at sa iyong puso upang iyong magawa. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Alam po niyo, mga minamahal, sa totoong tumanggap sa mahal na Panginoong Hesus, hindi mo po problemahin kung anong mga utos ng Diyos. Sapagkat ang sabi ng Biblia, once na madama mo ang banal na presensya, tulad kanina, sa ating pumaminaman ng mga bisita, huwag niyong pagtakahan, umiiyak, nanginginig. Yan ay pagpapalang espiritual na tinatawag natin pagkilos ng mahal na Panginoon. The pagkilos ng Holy Spirit sa atin, mga minamahal. Amen? Ang umiiyak hindi dahil sa problema. Umiiyak ang mga yon dahil sa grabing kagalakan na nararamdaman na nanggagaling sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang salita ng Diyos nasa iyong puso. Amen. Hindi mo kailangan i-memorize dahil ramdam mo yan sa iyong puso. Ang taong anak ng Diyos, mga minamahal, gagawin mo kabutihan sapagkat yan ang bunga ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya ngayon, ang ilan sa atin, mga kababayan, sila po'y mura ng mura. Away dito, away doon, lasing dito, walang panahon. Dahil ang naghahari sa kanilang puso ay hindi ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Hindi ang ating mahal na Panginoon Jesus. Pero once na naghari ang mahal na Panginoon sa kanilang puso, tinanggap nila, kagaya ng ginawa ng ating mga minamahal na mga bisita, tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Kapag tinanggap mo yan at ikaw ay nagpatuloy, ang sabi ng Biblia, Diyos ang babago sa iyo. Diyos ang magpapala sa iyo. Diyos ang gagawa ng himala sa iyo. Diyos ang magpapagaling ng mga karamdaman mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ano ba itong pagbibigay na ito? Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po pinagpala ng ating mahal na Panginoon, Ecclesiastes 5:19, ang lahat ng kayamanan ng tao dumarating sa tao, mga pagpapala, ito'y galing sa Diyos. Amen? Ecclesiastes Kabanata 5, talatay 19. Anong gagawin doon, mga minamahal? Sabi naman na Panginoon, kunin mo. Huwag kang mahiya. Tanggapin mo. Kunin mo ang iyong bahagi. Bakit sinabi naman na Panginoon, kunin mo ang bahagi? Hindi sinabing, kunin mo lahat. Sapagkat sa bawat pagpapala na ibinibigay sa atin ng ating mahal na Panginoon, mayroong bahagi ang mahal na Panginoon. Ang sinasabi nating 10 bahagi at mga handog. Ano yung 10 bahagi? Ito yung tinatawag nating tithes. 10%. Amen? Of all the blessing. Kapag may tinatawag na 10 bahagi, pero may kasama pa nating handog. Basahin natin mga minamahal. Brothers, akala ko, kailangan basahin lahat yan. Amen. Totoo po yun. Sabi niya, Malakias Kabanata 3, talata ay 7 hanggang 9. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit yun sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ko. Ngunit yun sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Kayo'y nangagsumpa ng sumpa sapagkat inyo ko ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So kapag kailangan pala, sa bawat pagpapalo dumating sa amin, tinatawag na 10 bahagi at handog. 10 bahagi is 10%, kaya tawag yan tithes. Amen. Another 10%, sabi ng mga pastor, sa ating handog. Kaya mayroon tayong tinatawag na 20% giving. Ano yung 20% giving, mga minamahal? Pag sinabing 20% giving, for example, pinagpala ka ng 1,000 times 0.2 sa calculator, mga minamahal. So 1,000 times 0.2, that is 200 pesos. Yung 200 na yan, hindi yan sa'yo. Ang sabi ng mahal na Panginoon, sabi niya, ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Amen? Pero yung 800, mga minamahal, iyo yan. Yan ay sa'yo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? For example, brother, wala naman akong 1,000 eh. Pagpapalo ko lang 100 eh. O sige, 100. 100 times 0.2. Ibig sabihin, mga minamahal, that is 20 pesos. Yung 20 pesos, huwag mong gagalawin yan. Dalhin mo yan sa banal na gawain. Kapag dadalo ka, dala mo yan. Galak na galak ka. Malapay, no, may 20 pesos ako. Ibibigay ko sa iyo. Amen?
Pag ginawa mo yan, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, pagpapalain ka ng ating mahal na Panginoon. Pero saan pupunta yung 80 pesos? Yung 80, yun ang sayo. Ibibili mo ng bigas, ibibili mo ng kung ano-ano mga minamahal, pambayad sa kung anong gusto mong bayarin, mga minamahal. Amen? Brother, wala talaga akong 100 eh. O, 10 piso. Pag dumating sa'yo, 10 piso times 0.2, 2 pesos. Yung 2 pesos, mga minamahal, huwag kang mahiya na yan 2 pesos ibibigay mo sa gawain. Dahil 10 piso lang natanggap mong pagpapala eh. Amen? Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, yung 2, bigay mo. Huwag mong gagalawin. 8, sa'yo yan. Pero hindi ako naniniwala na ang Diyos kung magpala 10 piso lang. Amen? Dahil kung totoong 10 piso lang ang pagpapalang dumarating sa'yo, ibig sabihin, magkano ang bigas, magkano kuryente, magkano ang sabon, pamasahe. Amen. Ibig sabihin, kulang yung 10 piso. Ibig sabihin, mas mataas kung magpala ang ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi niya, gaano mang kalakihan, ang kailangan lang tinatawag nating pagtatapat. Hindi after ang Diyos doon sa 200 pesos mo. Hindi after ang Diyos sa 20 pesos mo. Dahil mayaman ang Diyos. Amen? Mayaman, napakayaman ang Diyos. Pero bakit kailangan pa rin niya yan? Ang gustong makita ng mahal na Panginoon, yung pagtitiwala mo sa Kanya. Na sa kabila ng iyong pangangailangan, na sa kabila ng mga bayarin mo, hindi ka nagtatakot, huwag mo nang bayarin yan, uunahin ko ang salita ng Diyos. Susundin ko dahil alam ko kapag nagtapat ako, bubuksan niya ang dungawan sa langit at ihuhulog sa akin ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maraming natatakot sumubok sa bagay na ito. Brother, practical lang. Ang dami kong bayarin, bakit ko kailangan ibigay pa yan? Sa pagsaganap natin ng mga bagay na yan, tingnan yung buhay natin hanggang ngayon, hindi pa rin tayo nakakalaya. Hindi pa rin tayo nakakaalis. Amen. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, ating inaayawan ang pagpapala. Pero sabi ng Biblia, sa sino mang nagpatuloy, kung sa sino mang gumaganap ng may takot ang mga utos at salita ng ating mahal na Panginoon. Anong ginagawa nila? Talatang 10. Malakias, Kabanata 3, talatang 10. Basahin natin ulit ito, mga minamahal. Sabi niya, palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabi niya, dalhin ninyo ang buhay kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Nasaan ang kamalig? Nasaan ang bahay ng Diyos? Sa literal na salita, pagkamalig ay kung saan doon iniimbak ang pagkain. Kapag ikaw ay nagutom, nang hina ka, punta ka lang sa kamalig, nandoon ang mga inimbak mong mga pagpapala, mga pagkain. Amen? Pag binuksan mo yun at kumuha ka, nagluto ka, nakakain ka, ibig sabihin may nangyari nung ikaw ay pumunta sa kamalig. Sa espiritual na aspeto, ang kamalig ng Diyos ay kung saan nandoon ang spiritual blessings. Dumating ka dito, may karamdaman, pag-uwi mo, pinagaling ka ng mahal na Panginoon. Dumating ka dito, lulugo-lugo sa dami ng problema, pag-uwi mo, nilutas na ng mahal na Panginoon. Dumating ka rito, mga minamahal, wala kang silbi. Sabi ng pamilya mo, ikaw ang black sheep. Ikaw walang silbi sa pamilyang ito. Pero nung ikaw ay nakakilala, naglingkod sa mahal na Panginoon, kapag may problema sila, ikaw ang tinatawag nila. Bakit? Sapagkat nasumpungan mo ang totoong kamalig ng Diyos. Nasumpungan mo ang bahay ng Diyos. Ang bahay ng Diyos ay kung saan nandun ang mga manggagawa. Nananatili doon, iniwanan ng propesyon, iniwanan ng pamilya, upang sa ang kanilang gagawin ay ganapin ang kanilang katawagan. Manalangin sa Diyos upang ikaw at ako pagpalain, pag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Kapag may karamdaman, tatawag ka lang, kuya, ate, mayroon akong karamdaman, may karamdaman ng aking anak, pakisama sa prayer ang aking mga pamilya, sila'y gumaling. Ang ginagawa ng mga manggagawa, nakita niyo yung poste na yan, nandyan ang mga pangalan natin lahat, mga kapatid. Ipinapanalangin tayo isa-isa sa paunang-dalangin ng ating ginaganap minamalibang lista, World Estrada, Almeda. Nakita niyo ngayon, mga minamahal, magte-38 years ang Jesus Miracle Crusade sa San Carlos City, Pangasinan. Wala po natin ang ating mahal na Panginoon. Dati-rati ni bisikleta, walang makabili. Pero tingnan nyo, punong-puno. Kulang pa yan. Ang dami pa, mga minamahal. Kung talagang dumarating mga pinagpamanag ng Diyos hanggang sa kabilang lupa, dyan. Sa kabila, nandyan tayo nagpa-park. Bakit? Nagpapala ang ating Diyos na buhay. Amen? Kapag dinala natin mga minamahal sa bahay ng Diyos, subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit
at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Nung first time kong marinig ito, mga minamahal, sabi ko, binasa sa Biblia, salita yan ng Diyos. Susubukan ko. Nung sinubukan ko, mga minamahal, ang tanging meron ako noon. Sabi ng ating mga kape, wala na rin akong pera eh. Totoo yun. Saka lang tayo nakakakilala at hahanapin ng Diyos kapag wala tayong pera. Amen? O, ang ginawa ko, yung aking college ring, yung aking relo at ang aking kwintas. Hindi ko iniisip that time na ito'y racket. Ito'y panluloko. Ang sa akin na lang, mga minamahal, dahil sa grabing naramdaman kong banal na presensya ng Diyos, grabing kagalakan for so long time, mga minamahal, na talagang ako'y lungkot na lungkot, iyak ng iyak, takot na takot ako dahil sa grabing problema. Pero yung araw na yun, nung maramdaman kong banal na presensya ng Diyos, grabing kagalakan ng aking naramdaman. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, ang akin lang, bago man lang ako mamatay. Sabi ko, dahil gusto ko nang kitlin ang aking buhay noon sa grabe ng problema. Sabi ko sa mahal na Panginoon, bago man lang ako mamatay, mapatawad mo man lang ako sa aking mga pagkakasala. Ibibigay ko sa ito. Ang Diyos hindi matagal tumugon. Amen? Amen? Kung hindi ako pinagpala ng Diyos sa araw na yun, hindi tayo magkikita ngayon. Amen? Walang Brother Jobin kayong nakikita. Hindi tayo magkakasama ngayon. Ang ilan sa atin, mababaliw na. Ang ilan sa atin, pinagtataguan ng mga problema. Pero lahat, sabi ng Biblia, huwag ikaw lamang makakaalam ng tamang susi ng pagpapala. At pagkatapos mong mapakinggan, susundin mo at gagawin mo. Ang sabi ng Biblia, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit, ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Hawakan po natin mga minamahal, ang ating may kasapong bahagi at ang ating pumahandog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother June Amaro. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Praise the Lord.